Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi lahat sa atin ay merong pribilehiyo na magkaroon ng pantay-pantay na estado sa buhay. Ibig sabihin may mayaman at may mahirap. Pero lahat tayo ay may karapatang maging masaya at magkaroon ng kaaliwan habang naglalakbay tayo sa mundong ito. Hindi pa naman huli ang lahat, iyan ang madalas nating sabihin kapag may isang bagay na nangyayari ng hindi ayon sa ating kagustuhan. O di kaya ay binigyan tayo ng pagsubok ng langit bunga ng ating mga nagawang kasalanan. Habang ito'y hindi masama dahil habang may buhay ay may pag-asa. Ang mga katagang ito ay maaari nating maiwasan kung sa una pa lamang ay hindi na tayo nagkulang. Yan ang eksaktong pinagdaraanan ng kabarangay at letter sender natin ngayong Sabado na si Amos. Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Tunghayan natin ang kanyang storya sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, bago ko po umpisahan ang pagbabahagi ng kwento ng buhay ko, ay gusto ko pong samantalahin ang pagkakataon para magpasalamat sa programa ninyo na Barangay Love Stories. Maraming salamat po sa lahat ng bumubuo nito. Malaki po ang naitutulong ng mga istoryang ibinabahagi ninyo para ma-inspire at matuto ako mula sa mga karanasan at pagsubok na pinagdadaanan ng mga kabarangay natin. Aminin ko ang karamihan sa mga yon ay nagagamit ko sa tunay na buhay. Lalo na kapag nagpapayo kayo sa dulo ng bawat istorya, Papa Dudut. Kaya isang gabi, naisip kong sumulat sa inyong istasyon na tumaasa po ako na sana ay mapili po ninyo ang aking kwento. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Amos, 31 years old at tubong Indang, Cavite. Pero kasalukuyan po akong nasa Makati dahil sa aking trabaho. Lumaki po ako sa isang depektibong pamilya. Kumbaga sa isang maayos na gamit ay sira ang mainam na terminolohiya. Alam ko naman na walang perpekto sa mundo. Lahat ng bagay pati tao ay may kapintasan at may diferensya. Pero bilang bata na produkto ng magulong pamilya ay malaki po ang impluwensya nito sa akin. Factory worker po ang tatay Enteng ko samantalang kasakasama namin sa bahay ang nanay Gloria namin. Meron po akong kapatid na babae, si Badet. 10 taon po ang tanda ko sa kanya kaya naman baby sister po talaga ang turing ko sa kanya. Meron pa po kaming kapatid na sumunod sa akin pero namatay noong sanggol pa lamang dahil sa tigdas, Papa Dudut. Kaya nga akala ng mga magulang ko ay hindi na sila magkakaanak hanggang sa isilang ni nanay si Badet na masasabi kong inalagaan ko ng gusto simula bata. Nang mga panahon na yon kasi ay nagtatrabaho pa si nanay bilang mananahe sa isang garment factory sa lugar namin ng ilang taon bago siya tumigil at manatili sa bahay para intindihin kaming magkapatid. Pero ang payak naming pamilya ay nagbago ng makagawa ng pagkakasala si tatay sa amin, ngunit higit yung atrasong yon kay nanay. Nagkaroon po siya ng kabit at nagkaanak pa rito. Yung kasalanan na yon ay malaki po ang naging epekto sa aming pagsasama bilang pamilya. At kahit na sabihin na nating tinanggap na lang ni nanay na nagkaroon ng ugnayan si tatay sa iba, may mga araw na bumabalik yung sakit. Mas nagiging doble yung kirot dahilan upang mabuhay ang matinding galit na matagal nang kinikimkim na nagiging resulta upang mahalungkat ang nakaraan.
Walang hiya ka, Enteng! Dapat sa'yo binabato ng kalderong damuho ka! Uy! Kumuntik na ako dun ah! Hoy Gloria! Muntik pa ako mabukulan sa ginawa mong babae ka! Pasalamat ka! Yan lang ang binato ko sa'yo at hindi kutsilyo! Sa susunod, may tatarak na talaga sa'yong buwisit ka! Kaunti na lang, papatulan na kita! Sige, subukan mo! Tignan natin kung hindi ka matulog sa likod ng mga rehas! Mas mainam pa nga kung yun na lang ang himas-himasin mo kaysa kung sino-sino babae dyan! Napakaharot mong ungas ka! Ano na naman ba yung sinasabi mo? Ay nako, wag mo kong paandaran! Kung ako sa'yo, mag-ingat-ingat ka! Kasi isang araw bubula na lang yung bibig mo! Nay, Tay, andito na po ako. O Amos, ba't ngayon ka lang? Saan ka galing? Galing po ako sa eskwelahan, Tay. Sigurado ka? Igagaya mo pa sa'yo na sinungaling yung anak ko? Pwede ba patahimikin mo tong nanay mo? Kaunti na lang, kukutos ako na to. Ingay-ingay, napakapalaway. Apat ako pa talagang pinapalabas mong nag-umpisa ng gulong to? Sino pa nga ba? Alam nga naman yung kapitbahay. Ikaw yung maingay dito. Kanina ka pa putak ng putak. Daig mo pa inahimanok sa ingay. Nakakabingi ka na. Ay, Nay, ano na naman po bang pinagtatalunan niyo ni Tatay? Eto kasing magaling mo, Ama. Nalaman ko may nilalanding babae dun sa trabaho nila. Hindi totoo yan, Gloria. Hoy Amos, wag ka maniniwala sa nanay mong sukdulan ng sinungaling. Wag na wag mo akong matawag-tawag na sinungaling. Dahil napatunayan mo na sa akin at sa mga anak mo na hindi ka mapagkakatiwalaan. Sino nagkaroon ng kabit sa atin noon? Ako ba? Hindi ba ikaw? Ayan na naman tayo. Matagal na yung Gloria. Hindi ka pa ba nakakausad? Paano ako uusad? Eh palagi mong pinapaalala sa akin na hindi ka mapagkakatiwalaan. Akala ko ba pinatawad mo na ako? Pinatawad nga kita. Pero hindi ko makakalimutan kung paano mo ako pinagbukang tanga. Tapos ngayon, malalaman ko na meron ka na namang kinalolokohan sa trabaho ninyo. Tay, totoo po ba yung sinabi ni Nanay? Anak, kasi... Kung ganun, totoo nga. Pero wala naman akong ginagawang masama. Nagkataon lang yun. Nabigyan lang na mali siya. Nabigyan ng mali siya kasi meron naman po talagang mali siya. Anong sinabi mo? Aray! Medyo tumatalas-tapas ng dila mo. Ungas ka! Bitawan niyo ako! Bitawan Hindi mo po ako sa makahinga! Amos! Aray! Nagteteng ka naman, Gloria! Bakit mo ako inampas? Sige, subukan mo pang saktan si Amos. Baka hindi kita matansyang hudas ka. Anak, ayos ka lang ba? May masakit pa sa'yo? Ayos lang po ako, Nay. Sus! Akala mo naman may ginawa ko dyan sa anak mo. Kinuwelyuhan ko lang. Pagsabihan mo yung anak mo na ayus-ayusin yung pagsagot sa akin. Hoy Amos! Tatay mo pa rin ako! Tatay ko nga kayo pero nagpapakatatay po ba kayo sa amin? Kasi kung oo, bakit hindi kayo nagbabago? Sinusubukan mo talaga ako? Bababuhin ko yung ulo mo! Di bambuhin nyo? Diyan naman kayo magaling eh. Yung manakit. Pumreno ka ha? Sumusobra ka ng bata ka! Hindi na po ako bata. 20 anyos na ako. Kaya alam ko na yung mga nangyayari. Alam ko na kung ano mga pinaggagawa nyo. Kahit anong sabihin mo, bata ka pa rin at wala kang alam. Kaya manahimik ka na lang dyan kung hindi kukutusan talaga kita. Huwag mong sasaktan ng anak ko. Magkakamatayan tayo, Enteng. Kaya nagiging matigas ulo niya si Amos eh. Kasi kinukonsinti mo. Alam mo, mabuti pa magsama kayo. Ayoko matulog dito sa bahay ngayon. Pareho kayo mga buwisit. Saan ka pupunta? Wala ka na doon. Doon ka pupunta sa babae mo, no? Ewan ko sa'yo. Hayaan nyo na po siya, Nay. Anong hayaan? Mamayamana ka na naman niya yung babae niya. Hoy, Enteng! Dito ka lang sa bahay! Hindi ka aalis! Ayoko makita yung pagbumukha mo. Ganun po pala talaga kapag nasira na yung tiwala ng isang tao sa iyo. Kahit na anong gawin mo ay hindi na maibabalik yung dating kayo. Yung samahan ninyo kung paano kanya itinuring o kausapin. Sa edad ko noong 20 anyos ay hindi ko na maalala kung kailan yung huling beses na nagpalitan ng matatamis na salitang mga magulang namin, Papa Dudut. Kung meron man ay napalitan na ng mga masasakit at masasama nilang patutsyada sa isa't isa. Ang mga ala-alang yon. Malaki ang kasalanan ni tatay pero may pagkukulang din naman si nanay. At bagaman batid kong masama ang pangangalo niya, naniniwala akong dalawang tao ang nagpapatakbo ng isang relasyon.
Simula noon ay naging bangungot na ang pagsasama ng mga magulang namin. Hindi nila alam na sa bawat away nila, sigawan, palitan ng mga masasakit na salita. Pagwawala at pagiging bayolente ay malaking bahagi ng ligtas at maayos na kabataan namin ng kapatid ko ang ninanakaw nila sa amin. Maraming beses na ayaw ko nang umuwi sa bahay namin pag nasa eskwelahan ako dahil ayokong makita sina nanay at tatay Papa Dudut. Pero alam kong kailangan dahil naghihintay sa akin si Badet. Malambing na bata po ang kapatid kong yon. Pero matatakotin siya lalo na pag may nakakarinig siya ng kalabog at malalakas na boses. Sa edad niyang 10 ay nagkaroon na siya ng trauma sa mga magulang namin lalo pat walang pinipiling pagkakataon sa mga pag-aaway nila. Isang gabi ay umuwi po ako sa bahay namin na alalang-alala dahil binalita sa akin ni nanay doon pa lang sa pinto na nawawala daw si Badet. Tumakbo raw ito noong nagsasagutan sila ni tatay kaya naman hinanap ko po kaagad ang kapatid ko. At makaraan ng kalahating oras ay natagpuan ko siya sa bakanting lote na palagi naming tinatambayan. Andito ka lang pala, Badet. Pinag-alala mo kami. Sorry, kuya. Ay, ayos lang. Mahalaga, ligtas ka. Pwede bang tumabi si kuya dyan sa upuan mo? Pwede po. Usog ako. Ayan, upo ka na, kuya. Kasya tayo rito sa bato. Malapad naman to eh. Matigas nga lang. Okay ka lang ba? Okay naman po. Paano mo po nalaman na nandito ako? Tambayan natin to eh. Dito tayo madalas nagpupunta pag nag-aaway sina nanay at tatay. Medyo huli na nga nung maalala ko kasi halos nalibot ko na buong barangay natin kakahanap sa'yo. Sorry po ulit, kuya. Hindi ko po sinasadya na mag-alala kayo sa akin. Sabi sa akin ni nanay, tumakbo ka raw na umiiyak kanina palabas ng bahay. Tapos di ka na nila nakita ni tatay. Bakit ka ba tumakbo? Natatakot po kasi ako kanila, tatay eh. Nagsisigawan po sila kanina sa bahay, kuya. Tapos kumuha po si tatay ng plato. Binato niya po kaya nabasag po. Tana, Badet. Tana. Takot ako, kuya. Kasi galit na galit si tatay. Tapos sigaw ng sigaw si nanay. Takot ako. Makasaktan nila ako eh. Hindi ka nila sasaktan dahil ako ang makakalaban nila. Gagawin mo po yun? Oo naman. Kasi kapatid kita at hindi kita hahayaang masaktan ni nanay at tatay. Kaya huwag ka nang umiyak. Nandito lang si kuya. Huwag mo ako iiwan, kuya. Siyempre hindi. Bakit ko naman gagawin yun? Kasi malaki ka na eh. Magtatrabaho ka na sa malayo pagtapos mo mag-aral. Matagal pa naman yun. Saka kung mangyayari man yun, isasama kita. Di ba sabi ko hindi kita iiwanan? Kung nasan ako, gusto ko andun ka rin. Salamat, kuya. Ganun talaga pag mahal mo yung isang tao. Di mo hahayaang mag-isa at di mo iiwan kahit anong mangyari. Ibig sabihin, mahal pa rin ni nanay si tatay kasi di pa rin niya iniiwan kahit lagi po siya nagagalit. Ha? Sabi mo kasi pag mahal mo po yung tao, di mo hahayaan mag-isa, tsaka di mo iiwan. Oo, pero hindi ko sigurado kung mahal pa nga ni nanay si tatay. Kasi may kasalanan po si tatay kay nanay. Oo, meron. Hindi na po ba mapapatawad ni nanay si tatay? Mahirap patawarin yung kasalanan ni tatay. Pero siguro mahal pa nga siya ni nanay, kaya di pa rin niya magawang iwan si tatay. Ewan, di ko talaga alam kasi kung mahal pa nila ang isa't isa, hindi sila laging mag-aaway. Hindi sila magsasalita ng masasakit tapos naririnig pa natin. Kuya, naiinggit po ako sa mga kaklase ko kasi mababait yung mga nanay at tatay nila. Lagi nilang kinukwento sa akin na namamasyal daw sila pag Sabado tapos kumakain sa labas. Nakikipaglaro rin po sa kanila yung mga nanay at tatay nila pero sina nanay at tatay laging nagagalit at nag-aaway. Sorry Badet ha,
kasi nararanasan natin yung ganito. Sorry kasi nagkaroon tayo ng mga magulang na katulad ni nanay at tatay. Wala naman po kayong kasalanan eh. Di naman natin mapipili sinong magiging nanay at tatay natin. Pero masaya naman po ako kasi kuya kita. Masaya rin ako na nandyan ka. Pakiramdam ko di ako nag-iisa. Basta wag po kayo mawawala kasi kayo lang kakampi ko. Oo naman. Ikaw din, wag na wag mong iiwanan si kuya kasi malulungkot ako. Saan po ako pupunta eh? Naliligaw pa nga ako papunta sa school. Puro ka talaga kalokohan. Kuya, pangako. Kahit tumanda ako, dito lang ako sa tabi mo. Pangako yan ha. Aasahan ko yan. Sige ba? O paano? Uwi na tayo? Madilim na eh. Mamaya ng kaunti. Baka nag-aaway pa si nanay at tatay eh. Sige, dito na lang muna tayo kahit sandali. Pero anong gagawin natin para malibang tayo? Alam ko na. Panoorin na lang muna natin yung mga bituin. Tingnan mo, ayun sila sa langit. Ang ganda at ang ningning. Uy, may bulalakaw! Hala, nakita ko rin yun. Humiling tayo, kuya. Sabi ng kaklase ko, pag nakakita daw tayo ng bulalakaw, pwede tayong humiling eh. O sige. Ayan, tapos na ako. Nakailing na ako. Ikaw ba? Tapos na rin ako. Palagay mo matutupad yung mga hiling natin? Opo, naniniwala po ako na matutupad yun. Dahil dyan, naniniwala na rin ako. Tara na, daan tayo sa plaza para malibang ka. Yay! Tara na po! Kita mo tong batang to. Kanina lang ayaw mo pa umalis dito. Kanina yon, di na ngayon. Tara na, kuya! O sige, ito na. Dahan-dahan, uy! Huwag kang tumakbo, Badet! Mahal na mahal ko po si Badet. Siya ang pahinga ko. Pero dahil sa mga narinig ko sa kanya tungkol sa pag-aaway na naman ng mga magulang namin, Papa Dudut, ay lalong tumindi ang galit ko sa puso ko para sa kanila. Para sa akin ay hindi na nila nagagampan ng mabuti ang pagiging ilaw at haligi ng tahanan dahil sila na yung dahilan para dumilim at gumuho ang aming sambahayan. Aungawarin po ako sa kapatid ko kasi napakabata pa niya. Pero unti-unti na siyang namumulat sa realidad na bagaman sama-sama nga kami sa isang bubong, pero ang takbo ng buhay namin ay wasak at depektibo na ang aming pamilya. Ayoko makitang umiiyak si Badet dahil natudurog ang puso ko, Papa Dudut. Pero wala akong magawa. Estudyante pa lamang ako ng panahon na yon at limitado lamang din ang nalalaman ko. Naisip ko sana sa ibang pamilya na lamang kami isinilang. Yung ligtas, yung tahimik, yung hindi murahan at sigawan ang gigising sa iyo sa mahimbing mong pagtulog. Yung simple kahit salat sa material na bagay o yaman sa mundong ito. Ngunit nagsisikap at punong-puno ng pag-asa na balang araw ay aasenso rin sa buhay. Yung bang nagtutulungan at nagdadamayan at meron kang matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Pero lahat ng iyon ay imposible na naming maramdaman sa pamilyang kinabibilangan namin. Kaya ng gabing yon ay pareho kami ng naging hiling ng kapatid ko na kung suntok sa buwan na isinilang kami sa ibang pamilya sa susunod naming buhay, sana ay hindi na lamang namin naging magulang sina nanay at si tatay. Kapag po mahina ang mga taong nagpalaki sa iyo, nagiging mahina ka rin. Kapag po wasak ang pamilya ang kinabibilangan mo ay nagiging wasak ka rin. Yun kasi ang eksaktong pakiramdam ko ng mga panahon na yon. Sa unang tingin ay isa lamang akong simpleng estudyante na pumapasok sa eskwelahan at nagsisikap para makapagtapos sa pag-aaral upang magkaroon ng matinong hinaharap balang araw. Pero sa totoo lang, wala pong direksyon ng buhay ko. Yun bang kahit pilitin akong aninagin yung liwanag ay hindi ko po talaga makita. Naliligaw po ako ng landas, Papa Dudut. Dahil sa magulo at maingay naming pamilya, ayoko nang umuwi sa bahay namin.
Gustong gusto ko na pong layasan ng mga magulang namin ngunit hindi ko magawa dahil sa kapatid ko. Pero kapag may mga pagkakataon na sadyang doble o triple yung bigat o gusto ko lang talagang lumayo pansamantala ay nakikita ko yung sarili ko na laging sumasama sa mga barkada ko. Kaklase ko sila, Papa Dudut, at sa kanila ko natutunan kung paano manigarilyo. Madalas kami nung tumatambay sa bahay ng isa naming kamag-aral para magkwentuhan habang nagyoyosi. Para sa akin ay masarap po sa pakiramdam yung meron kang hinihit-hit at binubuga habang nagbabahagi ka ng buhay at kasawian mo. Atentibo yung mga barkada ko. Sa kanila ko nahanap yung pamilyang wala sa tahanan namin. Sila yung nakikinig sa mga drama ko. Sila din ang tumatawa at umiiyak sa mga kwento ko. Pero aaminin kong masyado akong dumidepende sa kanila. Na kung anong sabihin nila ay iniisip kong subukan o gawin. Tulad nga po ng paninigarilyo na mahigpit na ipinagbabawal ng mga magulang namin. Bakit ngayon ka lang? Tay, andyan po pala kayo. Tanong ko, sagutin mo. Bakit ngayon ka lang? Galing po ako sa eskwelahan. Anong galing ka sa eskwelahan? Alauna na madaling araw. Kapo pa sarado ang eskwelahan nyo. Huwag po kayong sumigaw. Baka magising sina Badet at nanay. Wala akong pakialam. Aray, bakit po kayo namamalo? Akala mo hindi ko napapansin yung panay-uwi mo na madaling araw? Tapos lagi mo sinasabi na galing ka sa pesteng eskwelahan nyo? Yun naman yung totoo ah. Ano pong gusto niyong sabihin ko? Hoy, hindi mo mabibilog ulo ko. Ay, tay naman eh. Teka lang, ano ka mo yun? Sigarilyo ba yan? Hindi po, tay. Anong hindi? Sinungaling kang bata ka? Naninigarilyo ka no? Aminin mo! Hindi po ako naninigarilyo. Anong hindi? Akin na yung bag mo! Bakit po? Akin Wag na po. sabi! Isa! Bitiwan niyo tong bag ko. Bitiwan mo o hindi tatama ka sa akin, Amos! Ano bang ingay yan, Enteng? Sarap-sarap ng tulog namin ng anak mo eh. Kuya! Sinasabi ko na nga ba? Oh, tignan mo, Gloria! Tignan mo tong nakita ko sa bag ng magaling mong anak! Ano ba yan? Teka, sigarilyo ba yan? Akin na po yan, tay. Sa'yo ba yan, Amos? Nay, sorry. Kailan ka pa natutong manigarilyo? Nay, huwag niyo pong saktan si Kuya! Huwag kang makisali rito, Badet! Doon ka sa higaan natin! Opo, Nay. Yan ba ginagawa mo kaya madaling araw ka na umuwi dito sa bahay? Ano naman sa inyo? Aba, sumisigaw ka na ngayon? Bakit, tay? Kasalanan ba manigarilyo? Marami naman dyan naninigarilyo ah. Di naman sila nakukulong. Kaya bakit ganyan kayo ninanay sa akin? Masama sa kalusugan mong paninigarilyo! Gusto mo bang bumalik yung hika mo? Wala po akong pakialam. Akin na po yan, Nay. Dapat dito sinisira! Nay naman eh. Yan nga lang yung libangan ko eh. Anong libangan yung sinasabi mo? Di ka ba nakikinig? Masama sa kalusugan mong paninigarilyo! Kailan pa po kayo nagkaroon ng pakialam sa akin? O sa amin ni Badet? Kailan pa po ba? Anong sabi mo? Hoy, Amos! Ayusin mo yung pagsagot-sagot mo sa nanay mo! Bakit ko aayusin? Eh kayo nga lagi niyong minumura si nanay. Tapos sinasabihan niyo pa siyang baliw at siraulo. At kayo, Nay, himala na bigla kayo nagkaroon ng pakialam sa akin. Eh lagi yung sinasabi na malaki na ako at kaya ko ng sarili ko. O yan, gusto ko ng manigarilyo. Nagagalit naman kayo. Labo niyo rin eh. Kunti na lang talaga, sasapain na kita! Sige, subukan niyo. Diyan naman kayo magaling, di ba? Lagi kayong nananakit. Sanay na kami sa inyo. Para rin naman sa iyo yung pagpapaalala namin. Ikaw din na mahihirapan pag nagkasakit ka ulit. Sabihin niyo, kayo yung mahihirapan. Kasi mapapagastos na naman kayo. Hindi ka talaga titigil sa pagsagot na pabalang? Ikaw na nga ito may kasalanan, ikaw pa itong maangas! Kumpara naman sa kasalanan ko, mas malaki yung kasalanan na ginawa niyo. Kaya wag nga kayo magmalinis dyan, Tay. Bastos talaga yung bibig mo! Hoy, Enteng! Bakit mo naman sinigmurahan si Amos? Yung anak mo kasi, Anak, lumalaking walang ayos modo! ka lang ba? Yung ba natututunan mo sa eskwelahan? Mabuti pa, huminto ka na sa pag-aaral! Nagsasayang lang kami ng pera sa iyong bulakbul ka! Pahirap kayo magkapatid sa buhay namin! Simulat sa pool, ganyan na trato niyo sa amin ni Badet. Nag-anak pa kayo. Nakakahiya naman sa inyo. Tama na, Amos! Gusto mo bang paduguin pa ng tatay
tatay mo yung bunganga mo? Eh di pa duguin niya! Halika rito, hayop ka! Makikita mo hinahanap mo! Tumigil na kayo, sabi! Sino ba ang tatay ko para pagsabihan akong mali ang ginagawa ko samantalang siya ay nakagawa ng hindi tama noong araw? At kahit na sabihin na nating lumipas na yon, o lasing lamang siya kaya nangyari sa kanila ng babae niya tulad ng mga kwento niya sa amin o kung anumang kabulaanan. Para sa akin ay wala pa rin siyang karapatang pakialamanan yung nag-iisang bagay na kinakaaliwang kong gawin. Kung magkasakit man ako sa paninigarilyo, wala akong pakialam. Katawan ko naman ito at hindi naman sa kanila. Yun po yung nasa isip ko ng mga panahon na yon, dahilan para lalo kong hindi sundin at sa halip ay nagrebelde po ako sa mga magulang namin, Papa Dudut. Para sa akin ay walang karapatang mangaral ang isang tao kung siya mismo nakagawa ng katiwalian sa buhay niya. Dahil ano pang magiging silbi ng mga tinuturo niya lalo na kung hindi naman siya nagbabago. Kaya galit po ako kay Tatay Papa Dudut. Sinira niya yung pamilya namin dahil naging makasarili siya. At hindi pa po doon natatapos ang lahat dahil pinangatawanan na talaga ng demonyo kong ama ang pagiging sakim at masamang tatay niya. Tama ako nang sabihin kong hindi ko siya kinakikitaan ng pagbabagong buhay. Dahil isang araw ay nagkaroon na naman sila ng matinding pag-aaway ni nanay matapos siya nitong mahuli sa akto na may kinakalantari na ibang babae. Ano ba bang kulang sa akin, Enteng? Bakit mo nagawa sa akin to? Yan na naman yung drama mo, Gloria! Nakakasuka ka! Tigilan mo yan, pwede ba? Ako ba ngayon ang nakakasuka? Eh sino ba yung nahuli kong may kahalikang ibang babae? Hindi ba ikaw? Walang hiya ka! Akala mo siguro hindi kita pupuntahan doon sa pinagtatrabahuan mo, no? Hayop ka! Napakawalang hiya mo! Aray! Tigilan mo nga yan! Nasasaktan ako! Sinabi na tumigil ka na! Tumigil ka na! Wala pa nga yan kumpara sa sakit na pinararanas mo sa akin, nulupong ka! Nay, Tay! Ano po nangyayari? Kuya, natatakot po ako. Diyan ka lang sa likod ko, Badet. Huwag kang matakot. Si Kuyang bahala sa'yo. Nay, Tay! Nag-aaway na naman ba kayo? Lumabas lang kami saglit ni Badet para bumili ng ulam tapos maaabutan namin kayong ganyan na naman. Etong nanay mo kasi sumugod doon sa trabaho ko. Tapos nag-iskandalo. Hoy, demonyo ka! Gusto mo pa talagang magbalinis sa anak mo? Eh napakadumi mo namang hayop ka! Nagsalita yung akala mo malinis. Kuya, natatakot po ako kina nanay at tatay. Badet, Tana! Tingnan niyo ginawa niyo kay Badet. Di po ba pwede na mag-usap na lang kayo ng mahinahon para di natatakot kapatid ko? Hindi ako sumisigaw dito. Yang nanay mo parang nakalunok ng mikropono. Ang kapal na mukha mong baliktarin ako! Hindi ako magkakaganito kung hindi kita naaktuhang nililingkis at nilalaplap yung katrabaho mo! Yung bunganga mo ha, Gloria. Naririnig ka ng mga bata, oh. Ngayon, nahihiya ka sa kanila? Eh, nung ginagawa mo yon, naisip mo ba yung mga anak mo? Hindi, di ba? Ay, ewan ko sa'yo. Tay, totoo ba yon? Huwag ka na makisali rito, Amos. Karapatan kong malaman ang totoo. Bata ka pa. Hindi mo pa naiintindihan lahat. Di na ako bata. Alam ko na mga kalokohan nyo. Alam mo pala eh. Eh di ba nahimik ka na lang? Napaka-immoral niyong tao. Nakuha mo talaga ako suntukin? Matapang ka na, ganon? Lintik kang bata ka! Babalihan kita ng buto! Aray! Aray ko! Huwag sasaktan Gloria, ang anak tika! ko! Tigilan mo magpalo sa akin! Lumayas ka na rito! Sumama ka na doon sa babae mo! Nandidiri ako sa'yo! Aalis talaga ako! Nakakaburito kayo! Pare-pareho kayong baliw! Ikaw ang baliw. Bastos ka talaga, Amos! Mas bastos ka. Kasi hindi mo na iniisip mararamdaman namin. Di ka na nahiya. Paulit-ulit mo na lang sinasaktan si nanay. Siguro nga panahon na para umalis ka na sa buhay at bahay namin. Aanin namin yung tatay na katulad mo. Hindi ka mabuti impluwensya sa amin ng kapatid ko. Lakas ng apo mong pagsalitaan ako ng ganyan ah! Bakit? Kaya niyo ba pag umalis ako? Sigurado namang kakayanin namin ng wala ka. Kesa naman kasama namin ang tatay naming walang kwenta. Sige! Aalis ako rito sa bahay. Pero isasama ko ang kapatid mo. Halika rito! Halika!
Halika rito, Badet! Bitawan mo yung anak ko! Halika, sumama ka! Sumama ka sa akin! Bitawan mo si Badet! Hindi mo isasama ang kapatid ko! Hindi naman po naisama ni tatay si Badet dahil pinagtulungan namin siya ni nanay. Sa huli lumayas na lamang po siya sa bahay namin. Kung ako man po yung nasa posisyon ni nanay ay palalayasin ko rin si tatay dahil namumuro na siya sa mga katarantaduhan niya. Tapos ang lakas pa ng loob niyang idahilan na aburido na siya sa pamilya namin samantalang siya nga ang dahilan kung bakit kami nagkagulo. Hindi ko po maiisip kung anong tumatakbo sa utak ni tatay at kitang kita ko sa mga mata niya. Yung pagnanasang iwanan kami. Hindi po siya nakontento kung ano-ano pang mga masasakit na litanya ang mga sinabi niya na kung maselang kang tao ay siguradong ikakapilas ng puso mo pag narinig mo. Nang umalis si tatay, bumalik sa pagtatrabaho si nanay Papadudut. Kung ano-ano po ang mga pinasok niya, basta desente at kikita siya ng pera. Kapalit noon ay nawalan po ng panahon sa amin si nanay. Naging mainitin ang ulo niya at may kliyang pasensya sa amin ang kapatid ko. Lalo na pagpagod siya. Sinubukan ko po siyang unawain dahil hindi madaling magpalaki ng mga anak. Lalo na pag mag-isa ka lamang. Kaya nga sa paninigarilyo ako kumakapit pag gusto kong matakasan yung malungkot at masalimuot naming buhay. Para sa akin ay iba yung hatid na kaginhawahan kapag lumalatay sa lalamunan ko yung usok na mula sa yosi na hinihit-hit ko. Pakiramdam ko, lumulutang ako sa ulap at nagiging bagong tawa ko. Kaya nga magmula sa paisa-isa na doble hanggang dumami. Hindi ko akalain na kaya ko nang umubos ng kalahating pakete ng sigarilyo sa isang araw. At higit pa kapag dinadalaw ako ng pagkabalisa, kinakain ng lungkot o stress. Para sa akin ay nabibigyan ako ng aliw ng paninigarilyo at inilalayo ako nito sa realidad kahit na pansamantala. Dahil sa nakikita kong hirap ni nanay sa pagbabanat ng buto. Ako na mismo ang nagkusa na huminto sa pag-aaral at sa halip ay naghanap na lamang ako ng trabahong mapapasukan. Masasabi ko naman na may utak ako, Papadudut. Sa katunayan ay pagtiteacher nga yung kurso ko nung kolehiyo. Pero hindi ko natapos kasi ako na ang tumayong tatay sa pamilya namin. Ako na yung sumalo sa responsibilidad na hindi naman nagampanan ni tatay at ang masahol pa doon ay tinakasan niya. Aaminin kong hindi madali kahit katuwang ko naman si nanay. Wala naman akong karanasan sa pagiging breadwinner. Pero lahat ng pagdududa at alinlangan ay isinantabi ko. Lahat ng pagkukulang ng mga magulang ko sa amin ay pinunan ko nang nakapasok ako sa call center bilang agent. Naging masaya po ako noong kumita na ako ng pera kasi nabibili ko na yung mga bagay na hindi ko nabibili nung estudyante pa lamang ako. Nakakapag-abot ako kay nanay at kahit paano ay hindi na kami salad sa pagkain. Pero kasabay noon, yung higit kong pagkakasangkot sa iba't ibang uri ng kaaliwan o pampalipas oras ng mga taong nasa paligid ko. Hindi na lamang ako heavy smoker dahil natuto na rin akong uminom ng alak, Papadudut. At hindi lang basta tikim-tikim dahil mga warakan talaga yung mga pinupuntahan kong inuman. Yung bang tipong kulang na lang ay gumapang ka pa uwi dahil sa sobrang kalasingan. Masayang masaya po ako pag napapasukan ng alak ang sistema ko. Alam kong masama pero bata pa ako. Yun ang nasa isipan ko. At katawan ko naman ito kaya ako ang masusunod dito. Nakakabaliw, nakakaaliw. Yan po ang eksaktong tawag sa pakiramdam na dulot sa akin ng paninigarilyo at pag-iinom. At hindi nga nagtagal ay naging bisyo ko na ang mga yon. Dahilan para mapansin na ako ng nanay ko.
ba yun? Is oras na ng gabi ah. Andyan na! Uy! Ay, patay! Nay, di po ako pating. Si Amos to, yung anak nyo. Sandali nga. Lasing ka ba? Nakainom lang po. Nakainom ka lang sa lagay na yan? Mamaya nyo na po ako sermonan. Tulungan nyo na lang po muna ako. Ano pa nga ba? Alangan naman pabayaan kita dyan. Sige, halika na. Tumayo ka na at maupo ka dun sa sofa. Dahan-dahan, baka matalisod ka. Nay naman, sungit nyo. Sinong hindi magsusungit? Anong oras na tapos uuwi ka pang laseng? Gusto nyo ba di na lang ako umuwi? Manahimik ka ha? Ayan, umupo ka dyan. Ay, sarap ng malambot na sopa sa puwet. Anak, bakit ka ba kasi nagpakalaseng? Hindi naman ako masyadong lasing, Nay. Anong hindi? Sumisisid ka na nga ron sa sahig kanina. Natalisod lang po ako ng binti ko. Ayos lang ako. Bakit ka nga kako uminom? May problema ba? Wala po. Happy-happy lang. Nak, ganyan ba kayo mag-happy-happy na mga katrabaho mo? Halos gabi-gabi ka nang umuuwing lasing ah. Nung nakaraan, doon ka natulog sa tapat ng tindahan ni Aling Flor. Nagulat tuloy yung matanda, akala niya may sinalvage sa tapat nila. Nervyosa lang masyado si Aling Flor. Mahilig kasi siya sa kape. Kahit na. Kaya nga kung may problema ka, sabihin mo para natutulungan ka namin ng kapatid mo. Si Badet po pala, nasan? Nandun sa tita mo. Doon ko muna pinatulog kasi nga kararating ko lang din. Wala siyang kasama. Nay naman eh. Bakit niyo doon iniwanan yung kapatid ko? At bakit hindi? Kamag-anak naman natin yon. Oo nga, kaya lang, di ba? Madaling uminit ulo ni tita pag makulit yung bata. Kilala ko si Badet. May kalikutan yun at pagkamadaldal. Baka pinagalitan na yun doon. Tara po, sunduin na natin siya. Ay nako, bukas na. Wala nang tricycle papunta sa tita mo. Ayoko maglakad. Ganyan naman kayo eh. Anong ganyan naman kayong sinasabi mo dyan? Ayos lang na sa inyo na patulugin dun si Badet. Di kayo nag-aalala kasi wala kayong pakialam sa amin. Amos, nagiging bastos na yung bunganga mo ha? Maghinay-hinay ka sa pananalita mo. Nanay mo pa rin ako. Nanay nga namin kayo, pero anak ba turing nyo sa amin ni Badet? Malamang, galing kayo sa akin. Ako ang nagdala sa inyo ng 9 na buwan. Ay! Alam mo ikaw, naiirita na ako sa iyo ha? Di ko alam kung dahil lasing ka kaya tumatalim yung dila mo o naiimpluwensyahan ka lang ng mga kasamahan mo sa trabaho. Hindi nga sabi ko lasing. Nakainom lang. Tsaka pwede ba, huwag nyo ang dinadamay mga kasamaan ko sa trabaho. Mabuti pa nga sila eh. Pamilya turing sa akin. Kesa naman sa inyong dalawa ni tatay. Nagpakananay ako sa inyo ha? Hindi mo lang napapansin pero ginagawa ko lahat ng makakaya ko. Kung bakit kasi nagkaroon ako ng walang kwentang asawa na ngayon nagpapakasasa dun sa kabit niya. Baka demonyo talaga niyang tatay niyo. Baka kasi kasalanan nyo rin kaya nang babae si tatay. Baka kasi nairita na siya sa ingay ng bunganga nyo kaya yun, naghanap ng iba. Yung mabait, hindi naninigaw at higit sa lahat, maganda. Ang kapal naman ng mukha mong sabihan ako ng ganyan. Wala kayo sa lugar ko kasi hindi naman kayo yung sinaktan. Nasaktan din kami nung iwanan tayo ni tatay. Pero ako yung mas nasaktan kasi ilang beses akong iniputan sa ulo ng tatay niyong pamangkin ni Satanas. Tapos ipapamukha mo sa akin na nagkulang ako? Kaya niya ako pinagpalit? Kung hindi kayo nagkulang, bakit di pa rin niya kayo pinili? Hindi ko alam! Ginawa ko naman lahat pero sadyang mapaghanap yung tatay niyo. Kaya wala kang karapatang pagsalitaan ako ng ganyan. Baka gusto mong paduguin ko yung bunganga mo. Sige, gawin niyo! Gawin niyo! Total, pareho naman kayo ni tatay na mabigat ang kamay. Lagi niyo ang pinapalo si Badet. Nagsusumbong sa akin yung kapatid ko habang umiiyak. Ikaw na nagsabi, di ba? Makulit yung kapatid mo? Kaya natural lang na mapalo siya. Sana kasi habaan yung pasensya niyo. Kung makapagsalita ka, hindi ko naman binubugbog yung kapatid mo ah. Kurot lang yon, tsaka palo sa kamay. Ang tawag doon, pagdidisiplina. Ibang klase talaga kayo ni tatay. Sana alam niyo epekto ng mga ginagawa niyo sa amin ni Badet. Pwede ba, Amos? Tigilan na natin tong usapan na to. Inaantok na ako.
Hindi ko alam kung anong gusto mong tumbukin. Pero napapagod na akong makipagtalo sa'yo. Hindi po totoo na kapag lasing ka, hindi mo alam ang mga sinasabi at ginagawa mo. Kadalasan alam mo, hindi mo lang kontrolado yung bawat salita na lumalabas sa bibig mo at yung kinikilos mo mismo. Totoo rin yung kapag tinamaan ka ng alak, nakakapagsabi ka ng totoo. Kaya nga walang pag-aatubili kong naisumbat sa nanay ko yung mga tampo ko sa kanya at nakuha ko pa siyang sisihin kung bakit ng babae si tatay noon at mas pinili nitong sumama sa ibang tao kesa sa amin. Galit po ako sa tatay ko pero galit din ako sa nanay ko. Alam ko na utang na loob namin sa kanya ni Badet ang buhay na meron kami dahil dinala niya kami noon sa sinapupunan niya ng 9 na buwan. Pero sana pinatay na lamang niya kami noon bago pa man kami isinilang kung hindi rin nila kaya ni tatay na maging mabuting magulang sa amin, Papa Dudut. Sa mga tao na hindi dumaan sa ganong klase ng pagtuturing sa isang pamilya, madaling sabihin na umusad na lamang, kalimutan at magsimula ng panibagong buhay. Ngunit paano ko gagawin yon kung hindi ko alam kung anong paa ang una kong ihahakbang? Ang totoo, nakatali pa rin ako sa nakaraan. Lumipas po ang mga taon, tumungtong ako sa edad na 29 pero wala pa ring direksyon ng buhay ko. Madalas akong nagigising sa hindi pamilyar na lugar tulad ng mga motel at apartel ng mag-isa. Matapos akong iwan ang mga babaeng sinama ko doon para ikama. Hindi na lang pag-inom ng alak at paninigarilyo ang ginagawa ko dahil nasasangkot na rin ako sa gulo sa mga lugar na pinupuntahan ko, Papa Dudut. Ilang beses na ako nareklamo sa barangay dahil sa paninira ko ng gamit sa mga bar na iniinuman ko, lalo pag tinamaan ako ng kalasingan. May ilang beses na sa kalsada na ako natutulog at nagigising kasi hindi ko na mailakad ang mga paa ko dahil sa hilo. Pero pumapasok pa rin ako sa trabaho pagkaraan ng ilang oras, natulog na parang walang nangyari. Tuloy lang ang buhay, ika nga. Ewan ko, Papa Dudut, sirang-sira na ako. Mukha lang akong ayos kasi nakasasabay pa rin ako sa kulitan at kwentuhan ng mga tropa at katrabaho ko. Pero wasak na wasak ang puso ko. Marami akong kinaiinggitan, mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera na minsan po naming napag-usapan ni Badet. Kuya, natutubig. Mukhang masama na yung ubo mo ah. Pa-check up ka na kaya. Ayos lang ako, Badet. Nasamid lang ako. Akin na yung tubig. Salamat. Hindi ganyan yung ubo ng nasamid. Tsaka parang nung isang araw pa yan ah. Sabi ni nanay di ka raw pumasok ngayon kasi masama pakiramdam mo. Masakit lang ulo ko. Pero wala naman akong lagnat. Ayoko umarap sa computer at tumanggap ng tawag pag ganito pakiramdam ko. Madali uminit ulo ko. Pero ayos lang talaga ako. Di mo kailangang mag-alala. Sa katunayan, medyo guminhawa na nga pakiramdam ko kasi nakatulog ako ng mahaba. Puyat lang siguro to. Madalas ka bang puyat? Medyo, kasi paiba-iba shift ko eh. Minsan pang araw ako, minsan pang gabi. Kahit ilang taon na ako nagtatrabaho sa call center, di pa rin sanay katawan ko sa pabago-bagong schedule. Kuya, alagaan mong sarili mo. Huwag mong abusuhin kasi hindi ka na bumabata. Mahirap magkasakit. Alam ko naman yun at salamat sa pagpapaalala pero kaya ko na sarili ko. Malakas yata tong kuya mo. Sige, sabi mo yan eh. Nga pala, kumusta ang pag-aaral mo? Mabuti kuya. Masaya ako sa kurso ko. Nag-e-enjoy ako sa klase. Yun yung mahalaga. Kasi pag hindi ka nag-e-enjoy sa pinag-aaralan mo, sayang naman pinapasok mo.
Natanong ko kasi napagkwentuhan namin ng katrabaho ko yung kapatid niya. Siya rin kasi nagpapaaral dun. Ayun nga, gusto nun mag-masscom pero pinakuha sa kanya ng katrabaho ko tungkol sa pagbibusiness. Ano nangyari sa kapatid niya? Panay bagsak yung grado. Tumataginting na 5. Tapos meron ding incomplete. Ah, ganun ba? Nakakalungkot naman. Pero kinausap niya na ba yung kapatid niya? Kinausap niya kaya nga niya nalaman na hindi pala tumasaya sa kursong pinakuha niya. Ayun, pinalipat na lang niya sa gustong kurso. Sana maging maayos na yung pag-aaral ng kapatid niya. Pero grabe yung gastos. Medyo mahal din kasi per semester sa college na pinapasukan ng kapatid niya eh. Naiintindihan ko rin naman yung kapatid niya kasi mahirap pag-aralan yung kursong di mo gusto. Pero gets ko rin yung katrabaho mo. Baka may dahilan kaya yun yung pinakuha niya sa kapatid niya. Oo, kasi gusto nun magnegosyo. Di rin naman siya college graduate tulad ko. Kaya sa kapatid na lang niya pinasa yung naunsyamin niyang pangarap. Pero mali pa rin yun. Lalo kung wala sa kursong yun yung puso ng kapatid niya. Kaya nga ikaw, hinayaan kita na kunin yung kurso na gusto mo. Kasi ikaw naman yung papasok sa eskwelahan araw-araw para mag-aral, hindi ako. At pag di ka masaya sa pinag-aaralan mo, di ka rin gaganahan. Kaya nagpapasalamat ako sa'yo kuya kasi pinag-aaral mo ko. Normal lang naman na pag-aralin kita. Sabi kasi sa akin ni nanay na tumigil na lang daw ako sa pag-aaral. Maghanap na lang daw ako ng trabaho para matapos na yung pagpapagawa natin dito sa bahay. Talaga? Sinabi niya yun? Oo, nung isang araw lang. Hayaan mo, kakausapin ko si nanay. Wag na kuya, baka mag-away lang kayo Wala akong pakialam. Kung makapagsalita kasi siya, akala niya siya nagpapaaral sa'yo. Palagpasin mo na yun kuya. Baka nasabi niya lang yun kasi gusto na lang niyang matapos na tong bahay natin. Natitirhan naman natin tong bahay kahit di pa tapos. Masyado lang siyang maarte. Ang sabihin mo, gusto lang niyang may maibida sa mga kapitbahay natin. Yang sinanay talaga minsan nakakainis Imbis na palakasin niya loob mo sa pag-aaral mo, kung ano-ano pang sinasabi sa'yo. Parang di ka na nasanay kay nanay. Diba, bata pa lang tayo, ganyan na siya pati si tatay. Oo, kaya nga ang malas natin kasi mga magulang natin sila. Kumusta na kaya si tatay? Ewan, Di mo ba siya namimiss? hindi. Saka di ko na siya masyadong iniisip. Bakit ko ba iisipin yung tao nang iwan sa atin? Aksaya lang yun ng oras. Ikaw ba? Huwag mong sabihin na namimiss mo siya. Masama na ba akong anak kung sasabihin kong oo? Na minsan namimiss ko siya? Di ka masamang anak. Kung yan yung nararamdaman mo, wala namang mali dyan. Ay, kahit ilang taon na yung nakalipas, may mga araw na hinahanap-hanap ko pa rin si tatay. Kasi kahit naman papaano, mabait siya sa atin lalo pag di sila nag-aaway ni nanay. Di ko mapigilan isipin kung naaalala pa ba niya tayo o ano. Baka naaalala pa niya tayo pero hanggang doon na lang yun. Minsan, di naman yung tao mismo yung namimiss natin Yung panahon lang nakasama pa natin sila. Kuya, hanggang ngayon ba, hindi mo pa rin napapatawad si tatay? Hindi. Ewan ko rin kung darating pa yung araw na mapapatawad ko siya kasi sa ngayon, malabong mangyari yun. Si nanay? Bakit mo naman natanong yan? Kahit hindi mo kasi sabihin, ramdam ko na may tampo ka kay nanay. Tsaka, naririnig ko kayong nagkakasagutan. Hindi ako bingi at ayoko magbulag-bulaga na may mali. Ay, sorry Badet. Di ko sinasadya na marinig mo pa yon. Ayos lang, kasi totoo naman yung mga sinasabi mo sa kanya na palaasa siya at pinagsasalitaan tayo ng kung ano-anong di maganda lalo na pagpagod siya. Ako rin naman may tampo sa kanya pero sinasantabi ko lang kasi nanay pa rin natin siya Wag na lang talaga niyang uulitin yung sinabi niya sa'yo kasi di ko na yun palalagpasin. Basta mag-aral kang mabuti. Yaan mo na si nanay. Thank you kuya kasi nandyan ka. Baka kung wala ka, hindi ako nakakapag-aral ngayon. Kapatid kita, Badet. At mahal kita. Nangako ako noon sa sarili ko na pagtatapusin kita ng pag-aaral. Para kapag kaya mo na, di ka na mahihirapang lumayo dito sa atin. Saan naman ako pupunta? Ewan ko. Bahala ka na.
Basta ligtas ka. Ba't mo naman naisip na gusto kong umalis? Baka kasi gusto mo ng katahimikan, ng peace of mind. Yung walang tao na magdidikta sa'yo at magsasabi ng di maganda. Tulad ng ginagawa ni nanay. Pero pag umalis ka, kausapin mo pa rin ako ha. Mamimiss kita. Ewan ko sa'yo kuya, hindi ako aalis. Kung umalis man ako, uuwi pa rin ako dito sa bahay natin kasi mamimiss ko pa rin kayo ni nanay. Pamilya ko kayo at mahal ko kayo. Di ko kayo kayang ipagpalit sa kahit na anong bagay sa mundo. Basta magsikap ka sa pag-aaral mo. Pagbutihin mo pero lagi mong tatandaan na proud ako sa'yo. Kung kailangan mo ng kausap, nandito lang ako. Kuya mo nga ako, pero kaibigan mo rin ako. Salamat kuya. Walang anuman. Kuya, nag-aalala talaga ako dyan sa ubo mo. Ayos lang ako. Pakikuha mo na lang ulit ako ng tubig. Sige, pero pag di pa yan nawala bukas, magpapacheck up ka na ah. Bawal tumanggi. Kakayosi ko yon kaya ako sinumpong ng matinding ubo o papadudot. Natakot nga ako kasi baka bumalik na yung hika ko. Gusto ko pong magbagong buhay pero hindi ko alam kung papaano. Ako kasi yung tipo ng tao na hindi kayang humingi ng tulong sa iba dahil nasanay akong kinakahiya at sinosolo ang lahat. Pero mapilit ang kapatid ko. Lagi akong tinatanong at kinukumusta kaya sa huli ay nabanggit ko na nga sa kanya ang tungkol sa bisyo ko at epekto nito sa kalusugan. Nang dahil sa pag-uusap namin yon ni Badet ay nabigyan ako ng pagkakataon na palayain yung mahinang bersyon ng sarili ko. Hindi na rin ako natakot magsabi sa kanya ng mga alalahanin ko. Takot at pagkainggit sa ibang tao. At napatunayan ko na siya pa rin ang baby sister ko na maunawain at mabuting tao. Sa abot ng makakaya ni Badet ay pinayuhan niya ako na maghinay-hinay sa mga bisyo ko. Lalo na at hindi na ako pumabata. At kahit mahirap sa akin na tuluyang ihinto ang paninigarilyo ay sinubukan ko papadudot. Kaya lang hindi pala ganun kadaling bitawan yung kinasanayan mo. Na kahit na ginagawa mo naman ang lahat. Napatunayan ko po yon dahil nakamamatay po ang pakiramdam noong nagbawas ako ng yosi. Kung dati, kaya kong umubos ng kalahati hanggang isang kahang sigarilyo. Nagbawas po ako hanggang sa nakatatlong stick na lamang ako. Pero naglalaway po ako papadudot. Para akong asong nabubuwang. Hindi rin ako makatulog ng maayos, gawa na rin ng paiba-ibang schedule ng shift ko. Mas kinakain ako ng kalungkutan. Sumasakit ng matindi ang ulo ko at nagiging aburido ako at hindi rin ako mapakali. Meron akong bagay na hinahanap-hanap na kulang at alam kong yosi lamang ang makakapuno noon. Nagkontrol din po ako sa pag-inom ng alak pero lumakas naman ang pagkakape. May ilang beses na sumusukan na lamang ako dahil sa acid reflux pero binaliwala ko yon. Nahihiya po ako kay Badet kasi akala niya may progreso na yung pagbabagong buhay ko. Pero lingid sa kaalaman niya ay unti-unti na naman akong nahuhulog sa mga bisyo ko. Masarap po ang bawal at nakakasira ng ulo pag tinigilan ko po yun, papadudot. Mahirap pigilan ang bawal. Napatunayan ko po yon nang muli kong yakapin ang mga bisyo ko. Lalong-lalo na ang paninigarilyo. Simula noong bumalik ako sa pag-yose ay hindi ko na po naranasan yung mga sintomas na dulot ng paghinto ko dito. At aaminin kong naging maligaya muli ako. Kaya nga mas lalong tumindi ang addiction ko sa sigarilyo hanggang sa hindi ko na lamang namamalayan na kaya ko na ulit umubos ng 20 peraso o higit pang stick kada araw. Bukod sa tradisyonal na paghit-hit ng tabako, nagvi-vape na rin po ako papadudot. Ginagawa ko yon pag off ko para hindi maghinala ang kapatid ko na bumalik na naman ako sa dating gawi. Pero lahat ng kasiyahan ay may katapusan. Lalo na kung hindi mo ito nakukuha sa mabuting paraan. Nagsimula po yon nung kasagsagan ng pandemya at tinamaan ako ng COVID-19.
Nahirapan po ako makarecover ang katawan ko at akala ko ay katapusan ko na. Pansamantala kong hininto ang mga bisyo ko habang nagpapagaling. Pero muli akong nalulong pagkalipas ng ilang buwan. Ewan, nakakabaliw yung pandemya at ang paninigarilyo lang ang sumalba sa akin. Alam kong bawal pero palihim po akong humihit-hit ng tabako. Lumipas ang mga buwan at hindi na ako nakawala sa bisyo ko hanggang isang araw ay naaktuhan ako ni Badet na naninigarilyo na dahilan para magalit siya ng husto sa akin. Kuya, vape to, diba? Ha? Naninigarilyo ka na naman? Ano, Badet? Isang stick lang naman. Anong isang stick? Maniwala ako sa'yo, dami upos dyan sa paanan mo. Tapos nagbe-vape ka pa rin? Minsan lang naman. Gusto mo na ba talagang mamatay? Hindi mo kasi naiintindihan. Yan na lang yung libangan ko eh. Yan na lang yung nagbibigay aliw sa akin pag malungkot ako. Pag stress ako sa trabaho. Pag pagod ako. Pero nangako ka sa akin na susubukan mong tumigil sa paninigarilyo. Pero anong nangyari? Sinubukan ko naman pero di ko kaya. Para akong mababaliw. Kaya akin na yung vape ko, please. Akin na yan. Ayoko nga. Dapat dito sinisira. Uy, wag mong sirain. Akin na sabi. Kuya, ano Huwag ba? kang matigas ang ulo. Isasaktan Kuya mo ako. Lumayo ka nga sa akin. Akin na kasi ang vape ko. Hoy, ano bang nangyayari rito? Oh, nandito na pala yung magaling nating nanay. Lasing ka na naman ba? Hindi, pero saan kayo nang galing, Nay? Teka, wag niyo nang sabihin. Alam ko pala kung saan. Pupusta ako. Nandun na naman kayo sa bingguan. Tapos umuwi lang kayo ngayon kasi nagugutom kayo. Wala ka nang pakialam doon. Yun na lang ang libangan ko tapos panghihimasukan mo pa? Yan din po yung sinasabi ko kay Badet. Yung pagyoyosi na lang yung libangan ko. Pero pinakaikialaman pa ng magaling yung anak. Hindi ko pa kakialaman yung pagyoyosi mo kung di ka nagsabi sa akin na titigil ka na. Di ka ba nakikinig? Sinubukan ko naman, di ba? Akala mo kasi nagsisinungaling ako eh. Kung sinubukan mo, bakit mo sinukuan? Bakit ka ulit bumalik sa paninigarilyo? Kasi mas masarap yung bawal. Kaya ka ubo ng ubo kasi kakasigarilyo mo. Di ka pa talaga titigil hanggat di ka na-ospital tulad nung na-COVID ka. Di naman dahil sa pagyoyosi yun. Nagkataon lang yun kasi nga may pandemya. Tapos nagkakawaan pa ng sakit. Kung di naman ako tinest, di ako magpo-positibo kaya ano pang pinuputok ng butsi mo? Di naman ikaw bumibili ng sigarilyo ko. Ako naman ah. Ando na tayo na ikaw yung gumagastos sa sigarilyo mo pero sana maisip mo na nag-aalala kami ni nanay. Baka ikaw oo. Pero si nanay duda ako. Talaga ba, Nay? Nag-aalala ka sa akin? Ay naku Badet, hayaan mo na yung kuya mo. Kung gusto niya magkasakit kakasigarilyo niya, bahala siya. Total napakatigas naman ang ulo niya. Oh, kita mo na? Yan ba yung sinasabi mo nag-aalala? Nay, ba't kayo ganyan? Di ba kayo natatakot na baka magkasakit si kuya? Sabi niyo may hika siya, di ba? Eh, tigas-tigas nga ng ulo. Hindi ka ba nakikinig? Saka matanda na yang si Amos. Alam na niyang ginagawa niya. Hoy Amos, sinabihan na kita dati na tigilan mo na yung kakasigarilyo. Pero hindi ka naman nakikinig. Nakakasawa ka ng pagsabihan, alam mo ba yon? Diyan naman kayo magaling eh. Kailan ba kayo nagtyaga sa amin? Parang di nyo kami anak kung ituring. Uulitin na naman ba natin yung usapang yan? Nay, please, tama na po. Huwag na po kayong ganyan sa amin ni kuya, oh. Kinakampihan mo na tong kuya mo? Pero tama naman siya sa mga sinabi niya. Kahit kasama namin kayo, di namin nararamdaman na may nanay nga kami. Anong gusto niyong gawin ko para maramdaman niyo? Sige nga! Bakit kami tinatanong mo? Kami ba yung nagdala ng mga anak sa mundong to? Di ba dapat alam nyo na yun kasi kayo ni tatay yung mga magulang namin? Huwag niyo ang mabanggit-banggit yung tatay niyo. Nasusuka ako. Dapat talaga may licensure exam sa gustong maging magulang. Yung mga bumagsak, kinakapon para di na magkaanak. Ano kami? Aso't pusa para kapunin? Buti pa nga yung aso't pusa marunong magmahal eh. Eh kayo? Sumusobra ka na talagang lalaki ka, ha? Nay, kuya, please, tumigil na po kayo. Yang kuya mo ang patigilin mo, wag ako. Bigla-bigla na lang nangaaway, hindi ko naman inaano. Nagiging kaugali na ng mga basagulero dun sa kanto. At least, di ka ugali nyo. Wisit ka talaga? Sinabing tumigil na kayo. Nay, kuya. Oh, Badet.
Ano nangyayari sa'yo? Anak, bakit? Badet! Badet! Anak! Gumising ka! Badet! Sinugod po namin si Badet sa ospital ng araw na yon at nanatili siya roon ayon sa atas ng doktor na tumingin sa kanya. Hindi ko po alam na merong sakit si Badet. Doon na lamang pumasok sa isip ko yung putla ng balat niya at panghihina ng katawan niya bago siya hinimatay. Tapos inaway ko pa siya at sinigawan at pinagsalitaan ng hindi maganda. Para sa akin ay pwede namang hindi ko na lamang siya pinatulan at inunawa ko na lamang ang nararamdaman niya bilang kuya niya. Pero masyado po akong nabulag ng emosyon ko at hindi ko na naisip ang maging matino. Sising-sisi po ako ng mga panahon na yon kasi pakiramdam ko ay kasalanan ko kung bakit nasa ospital ang kapatid ko. Ngunit huli na pala ang pagsisisi kong yon dahil merong paraan ang tadhana para maningil sa mga bagay na nagawa natin na hindi nakabubuti sa ating sarili at sa ating kapwa. Nasabi ko po yon dahil pagkaraan ng ilang mga hospital test na isinagawa kay Badet ay na-diagnose po siya na meron siyang lung cancer. At ang masakla pa ay nasa final stage na po yon, Papa Dudut. Kulang na lang ay gumuho ang mundo namin ni Nanay matapos naming malaman ang sakit ni Badet. Palaisipan sa amin kung paano siya nagkaroon ng ganong karamdaman dahil hindi naman siya naninigarilyo at kilala kong maingat at malinis sa katawan ng kapatid ko. Yun pala ay kasalanan ko, Papa Dudut, dahil nakuha ni Badet ang cancer sa paninigarilyo ko o yung ba yung tinatawag nilang second hand smoke. Halos gumuho po ang mundo ko nang malaman kong kagagawan ko kung bakit may sakit ang kapatid ko. At kahit maliit ang tsansa na makaligtas pa siya, iginapang ko po ang gamutan ni Badet ngunit makaraan lamang ang 5 buwan ay binawian siya ng buhay. At hindi ko alam kung paano ko mapapatawad ang sarili ko dahil sising-sisi pa rin ako at panay ako nang hingi ng tawad sa kanya hanggang libingan. Nak, huwag ka naman masyadong magpakalasing kasi baka may mangyaring masama sa'yo. Ayos nga yun, Nay, di ba? Para mamatay na rin ako katulad ni Badet. Para makasama ko na siya. Huwag mo namang sabihin yan. Ayokong mawala ka rin sa akin. Hindi ko kasi alam kung paano mawawala yung sakit, Nay. Kaya ako umiinom kasi umaasa ako na kahit saglit, baka makalimutan ko yung nangyari kay Badet. Wala na po yung kapatid ko eh. At kasalanan ko kung bakit siya namatay. Hindi mo naman ginusto yun. Hindi mo yun kasalanan, anak. Kasalanan ko po yun. Kasi di ako nakinig sa inyo. Kung sana tinigilan ko na noon pa yung paninigarilyo. Eh di hindi magkakakanser yung kapatid ko. Kung bakit kasi siya pa yung tinamaan eh. Bakit di na lang ako? Hindi naman natin hawak yung buhay natin, anak. Hindi rin natin alam kung kailan tayo kukunin. Diyos lang ang nakakaalam nun. Kaya nga bakit si Badet pa? Bakit di na lang po ako? Hindi ko alam ang sagot dyan. Pero ako man nasasaktan sa pagkawala ng kapatid mo. Napagdaanan ko na to nung namatay yung isa niyong kapatid. Kaya akala ko hindi na masyadong masakit. Pero masakit pa rin pala. Mas doble yung sakit na nararamdaman ko ngayon kasi hindi madaling mawala ng anak. At baka hindi ko na kayanin kung pati ikaw mawala pa sa akin, Amos. Hindi ko lang po maintindihan kasi ganun na lang po kadaling nangyari ang lahat eh. Ang bilis. Ang dami pang pangarap ng kapatid ko. Kagraduate pa siya. Magiging reporter pa yun kasi pangarap niya yun talaga eh. Lagi nga niyang binibida sa akin na makikita raw natin siya sa TV balang araw. Tapos hindi na pala mangyayari. Napaka-unfair, Nay. Ang bata pa ng kapatid ko.
Pero sigurado ako na kung nakikita ka niya ngayon, hindi niya gugustuhin na nagkakaganyan ka. Talaga ba, Nay? Kasi yung nasa isip ko ngayon, kabaliktaran niya. Baka galit sa akin yung kapatid ko eh. Bakit naman siya magagalit sa'yo? Kasi kasalanan ko kung bakit siya namatay. Itong bisyo ko yung pumatay sa kanya. Ang tanga ko kasi. Dapat sa sarili ko binabatukan. Yan pa. Tigilan mo na yan! Huwag mong saktan yung sarili mo! Sinong sasaktan ko, Nay? Kasalanan ko naman talaga. Hindi naman kita sinisisi, di ba? Hindi ko rin tanggap na kinuha sa atin na maaga si Badet. Pero ayoko maramdaman mo na kasalanan mo yung nangyari. Hindi natin kontrolado ang lahat. Wala tayong kakayahan para malaman ang mangyayari sa hinaharap. Pero tandaan mo na hindi mo naman kailangang harapin ang buhay ng mag-isa. Kasama mo ko, anak. Nanay mo ko, hindi ba? Opo, Nay. Marami na akong pagkukulang sa inyo ng mga anak ko. Simula nung mga bata pa lang kayo, lalo na sa iyo, Amos. Kaya sana patawarin mo si nanay. Marami akong napagtanto nitong nawala si Badet. Marami rin akong pinagsisisihan. Kung pwede ko lang ibalik yung nakaraan, sana mas pinagbuti ko pa yung pagiging nanay ko sa inyo. Naniniwala ako na ginawa niyo naman po yung lahat ng mga kaya niyo. Di lang talaga kayo yung pinakamagaling na nanay. Pero wala naman pong perpekto. Kaya nga gusto kong bumawi. Ewan ko, pero ayoko na ulit mawala ng anak. Kasi hindi ko na talaga kakayanin. Sana mapatawad mo ako sa mga pagkukulang ko noon sa inyo. Sa hindi ko pagiging mabuting ina. Matagal ko na po kayong pinatawad. Siguro kung may nararamdaman man ako ngayon sa inyo, tampo na lang. Ayoko rin naman kayong kamuhian habang buhay kasi kayo pa rin yung nanay namin. Pinarealize sa akin ni Badet na mahalaga pa rin kayo. Kasi nanatili kayo sa tabi namin nung iniwan tayo ni tatay. Di nyo kami nabandona o pinabayaan. Hindi ko yun magagawa kasi mga anak ko kayo. Pero aminado ako na malaki yung pagkukulang ko kasi nasasaktan din ako noong mga panahon na yun. Nagmahal lang naman ako. Bakit kailangan akong pagmukhaing tanga ng tatay nyo? Pero ayun nga, kinatagalan, unti-unti napalaya ko na rin yung sarili ko sa pag-ibig sa tatay nyo. Medyo mabagal lang at matagal yung pag-usad ko kaya naapektuhan yung pagiging nanay ko sa inyo. Pero hindi ko dedepensahan ang sarili ko. Malaking kasalanan at pagkukulang ko sa inyo. Sana mas naging matatag ako kasi magulang na ako eh. Di na yung tungkol sa akin kasi may mga anak na ako. Mas dapat kayo na ang inuna ko. Tapos na naman po yun, Nay. Ang mahalaga yung ngayon. Sana dumating din yung pagkakataon na makausad ako sa pagkawala ni Badet. Makakausad ka. Tayo. Hindi ka nag-iisa kasi kasama mo ko, anak. Salamat, Nay. Namimiss ko na po si Badet. Namimiss ko na po yung tawa, yung ingay, yung kakulitan at yung mga kwento niya. Namimiss ko na rin yung kapatid mong yun, anak. Lalo na yung nagagalit siya sa akin pagdating ko sa bahay galing sa bingguhan. Pero ang mas namimiss ko sa kanya, yung lambing niya. Lalo kapag hinihilot niya yung mga binti kong nangangalay. Marami po akong pinagsisihan sa mga nangyari, Papa Dudut. At kahit na sinabi ni nanay na walang may gusto sa pagkamatay ni Badet dahil sa sakit na kagagawa ng bisyo ko ay alam ko sa sarili ko na ako pa rin ang responsable kung bakit hindi na matutupad ng kapatid ko ang mga pangarap niya. Gabi-gabi pa rin akong umiiyak. Hindi pa rin ako makatulog at punong-puno pa rin ng pagsisisi ang puso ko.
Marami akong sana at paano kung at magpahanggang sa ngayon ay patuloy pa rin akong umaasa na masamang panaginip lamang ang lahat. Ito po ang dahilan kung bakit ibinahagi ko ang storya ng buhay ko, Papa Dudut. Alam kong maraming kabarangay natin ang magagalit sa akin kaya ngayon pa lamang ay humihingi na po ako ng tawad sa inyo. Masyado akong naging mahina ng mga panahon na yon. Kaya hindi ko na naisip ang magiging epekto ng mga bagay na ginawa ko sa akin at sa mga mahal ko sa buhay. Kaya sa kasalukuyan, hindi na po ako naninigarilyo. Tuluyan ko na pong tinigil ang bisyo ko sa sigarilyo at sa tulong ng eksperto ay unti-unti ko nang ina-address sa mga trauma ko sa aking sarili. Gusto ko pong maging maayos at gumaling. Kaya ako ito ginagawa. At alam ko na hindi ko kakayanin kung ako lamang mag-isa, Papa Dudut. Tanging hiling ko lamang na sana'y proud sa akin si Badet. Siya po ang inspirasyon ko para magpatuloy sa buhay kahit na gusto ko nang mamatay. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyo na basahin ang aking kwento. Sana po'y kapulutan po ito ng aral ng mga kabarangay natin, lalo na yung tulad kong lulong sa paninigarilyo noon. God bless po sa Barangay Love Stories at maraming salamat po sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Amos. Mahalaga na maging responsable tayo hindi lang sa ating sarili, kundi maging sa kapwa nating tao, sa kalikasan at sa mga hayop na kasama nating naninirahan sa mundong ito. Huwag po nating abusuhin ang ating katawan lalo na sa usaping pangkalusugan dahil higit na maituturing na yaman sa mundo yung hindi natin pagkakaroon ng karamdaman. Mga kabarangay, marami tayong tahimik na laban na kinakaharap. May mga pinagdadaanan tayo sa buhay na tayo lamang ang nakakaalam. Kaya mahalaga na maging mabuti tayo sa ating kapwa pagkat hindi natin tiyak kung gaano kabigat ang kanilang dalahin. Kung hindi natin sila kayang tulungan ay huwag nating dagdagan ang kanilang mga problema. Sa mga magulang dyan, mahalin po natin ang ating mga anak dahil biyaya sila galing sa langit. Huwag nating iparamdam sa kanila na pabigat sila kasi anuman ang mangyari ay sagutin natin sila. Sa mga anak naman dyan, mahalin natin ang ating mga magulang. Sa pagtanda nila, huwag natin silang kalilimutan. Balang araw ay magiging magulang din tayo at gusto rin nating alalahanin tayo ng mga anak natin. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami sa atin ang araw-araw na nakikipagsabayan sa agos ng kahirapan. Parang walang katapusang karera habang ang presyo ng bigas, gulay at pamasahe ay pataas ng pataas. Ang sahod naman ay tila nananatiling nakaidlip. Marami ang natutong humawak sa dasal at umaasang balang araw ay makakaahon din, matitikman din ang kahit kakapiranggot na ginhawa. Ikaw, kabarangay, kailan mo nasambit sa sarili mo na all is well pa rin? Kahit halos lahat ay tila hindi na maayos. Dear Papa Dudut, ako po si Boyet, 26 years old sa ngayon, pero yung ikikwento ko po sa inyo ay parang kailan lang nangyari sa buhay ko. Bata pa lamang po ako noon, nakatira po ako sa tiyahin ko sa Cavite. Simula sanggol pa lamang ako ay sa kanya na ako lumaki. Pasalamat ako at binuhay niya ako kahit medyo malupit po siya.
Naalala ko pa nga mga sigaw niya sa akin na parang bangungot sa gabi, Papa Dudut. Kaya gusto ko noon na makita ko ang nanay ko. Gusto kong kunin niya ako at magising sa bangungot na yon. Pero wala pong nanay na dumating. Ang sabi nila ay prostitute daw ang nanay ko. Matapos akong iwan sa tiyaheng ko ay hindi na ako binalikan pa. Kaya walang araw na hindi ko tinatanong ang sarili ko kung mahal ba ako ng nanay ko. Kasi wala naman sigurong nanay na iniiwan lang ang anak. Kaya naman tinanggap ko rin ang sinasabi nila na patay na siya para mapanatag ang kalooban ko. Na kaya ako hindi binalikan ng nanay ko dahil wala na siya sa mundo. Walang gabi na hindi ako umiiyak noon, Papa Dudut. Tinatago ko ang pag-iyak ko dahil tinutokso nila ako na mahina daw ako. Lampayatot at iyakin. Bakit ba kapag lalaki hindi pwedeng umiyak? Tao naman tayo. Marunong tayong umiyak kung nasasaktan. Dahil sa mga dinanas ko sa tiyaheng ko ay nag-ipon ako ng pera galing sa pangangalakal ko. Gusto kong makaipon ng pamasahe. Gusto kong pumunta ng Maynila. Oo nga't gusto kong paniwalaan na patay na ang nanay ko para mapanatag ang loob ko na mahal niya ako at hindi iniwan. Pero may parte pa rin sa puso ko na nagsasabing buhay siya at gusto ko siyang hanapin sa syudad. Lumuwas ako ng Maynila kahit na 10 years old pa lamang ako. Daladala ko ang mga pag-asa na sana'y makita ko ang nanay ko. Nang makarating ako sa Maynila ay sobrang takot ang naramdaman ko. Ang laki-laki, ang lawak at ang lahat ng tao ay parang hindi ko mapagkakatiwalaan. Unang gabi ko ay tumambay lamang ako sa labas ng simbahan. Hindi ko na matandaan kung anong simbahan yon. Pero nagdasal ako na sana'y gabayan niya ako. At sana'y walang mangyaring masama sa akin at makita ko ang nanay ko. Nagdaan ang maraming araw, linggo at buwan hanggang sa nakilala ko si Manong sa isang squatter sa Makati, Papa Dudut. Boyet! Ising na, umaga na. Manong, Talagang bata ka. Dapat sanayin mo yung sarili mong gumising na maaga. Alam mo namang salat tayo sa pera. Kailangan nating kumayod. Alam mo yung kasabihang early worm early bird catches the worm. O, tinuro yun ng teacher ko dati. nakapag-aral po kayo, Manong? Ba, syempre. Graduate ako ng elementary. Pero di na ako high school. Bakit po? Ako na yung ini-interview mo eh. Medya ka ba? Ano po yung medya? Yung nagre-report. Yung nagbabalita sa TV. Saka sa radyo. Sila yung nagsasabi ng totoo. Oh, di ba? Alam nila yung totoo eh. Oh, kapag sa kanila po ako magtatanong kung kilala nila nanay ko, sasabihin nila sa akin. Eh nako, Boyet. Yan ang hindi ko alam. Malamang hindi rin nila alam. Ang hirap naman kasi nung tanong mo eh. Eh siguro wala na talaga nanay ko. Manalig ka. Huwag mawala ng pag-asa. Opo. Asya, inumin mo na tong tinimpla kong gatas habang mainit pa. Salamat po, Manong ah. Parang kayo na nga po tatay ko eh. Talaga ba? Tatay yung tingin mo sa akin? Opo. Di ba yung mga tatay nag-aalaga sa mga anak nila? Eh, pinagtitimplan niyo ako ng gatas eh. Ginising niyo ako para lang ipainom sa akin to. Ay nako, sige na. Ako na yung tatay mo. Pero Manong pa rin yung itawag mo sa akin ha. Baka pagkamalan talaga akong anak kita. Hindi na ako makapanligaw niyan. Opo, Manong. Eh yan, mabuti nang nagkakaintindihan tayo. Eh, Manong, salamat po sa pagkukup niyo sa akin ha. Kung hindi dahil sa inyo, baka patay na ako. Wala akong makain nun eh. Naisipan ko na nga magnakaw dahil sa gutom eh. Pero nandun kayo. Eh, mabuti naman, hindi ka nagnakaw. Alam mo, marami nang magnanakaw na nakaupo sa pwesto.
Kaya hindi umuusad yung buhay dito sa Pilipinas dahil sa kanila eh. Talaga po, Manong? Oo, yun ang sabi ng teacher ko dati dun sa elementary. Tanda ko pa nga kailangan daw mag-aral para hindi mauto ng mga politiko. Kaya ikaw, mag-aral ka sa susunod na pasukan. Opo, sige po. Mayos ka. Kita mo naman dito maraming halang ang kaluluwa kasi salat sa buhay. Walang makain. Sabi ko naman sa'yo na mag-ingat ka rito kasi tuso ang mga tao. Hindi natin masisisi kasi pinagkaitan ng mga tao dito. Hindi mo masisisi na ganito yung ugali ng mga tao kasi walang-wala. Kailangan mabuhay. Kaya ikaw mag-aaral ka. Opo, Manong. Oh, mayos ka boyet ha. Dapat asal tao, di hayop. Ibig sabihin nun, maging mabait lang ako. Wala mo na pa pala eh. Pero may ba ako? Talaga bang ayaw mo nang bumalik dun sa kamag-anak mo sa Cavite? Ayoko na po, Manong. Baka may ginawa kang masama kaya ka naglayas. Ayoko talaga sa tao yung sinungaling eh. Manong, hindi po ako nagsisinungaling. Gusto ko po talagang makita ang nanay ko. Hindi ko nga alam kung saan ko siya hahanapin pero andito daw po siya sa Maynila. Napakalaki ng Maynila. Di po, may picture naman po ako ng nanay ko eh. Kung makikita ko siya, sigurado makikilala ko yun. Dapat kapag nakita ka niya, maging proud siya sa'yo. Kaya mag-aral ka sa susunod na pasukan, ha? Opo, masusunod po. Papadudot nakatira kami sa pinagtagpi-tagping yero pero ramdam kong nakahanap ako ng tatay sa piling ni Manong. Kahit walang maayos na bahay, mainit, marumi, pero para sa akin ay may pag-asa dahil kay Manong. Matandang binata si Manong, wala siyang asawa at wala ding anak. Dahil wala nga siyang anak kaya ko na ang itinuring niya na parang sarili niyang anak. Ang sabi niya sa lugar na gaya ng squatter ay tuso ang mga tao. Hindi dahil masama sila kundi dahil lahat ng tao sa paligid ay pinagkaitan. Walang araw at gabi na hindi na ako pinapangaralan. Sabi niya kahit mahirap dapat ay matuto pa rin akong maging matinong tao. Pinag-aral niya ako at binilhan ng lapis, papel at gamit sa eskwelahan. Sobrang saya ko talaga, papadudot. Inihatid pa niya ako sa eskwelahan at sinisigurong okay lang ang unang pagpasok ko. Naramdaman ko na kahit na hindi kami magkadugo ay mahal niya ako. Ngunit tulad ng karamihan sa mga bata ay naging pasaway din po ako. Hindi na ako natutuwa sa lapis at papel dahil sa mahirap palang mag-aral. At marami akong nakakaaway na kaklase ko at maging sa ibang section at grade. Hindi naging safe sa akin ang eskwelahan dahil isa pala siyang malaking arena na samot-saring mga bata na iba-iba ang ugali. May matalino, may hindi binayayaan ng talino, may mabuti at masama na sa tingin ko ay hindi naturuan ng tama ng magulang o sadyang spoiled lamang at gustong manghamak ng ibang bata. Hindi ako naging masaya tuwing pumapasok ako, papadudot. Kaya hindi ko sinabi kay Manong na hindi na ako pumapasok. Mas pinili kong magkalakal muli. Mas pinili kong gumala para maghanap ng pera. Kung magkaroon man ako ng kaaway ay hindi ko na kailangan pang magpaliwanag sa teacher. Ang importante sa akin ay makahanap ako ng pera. Hanggang sa isang araw, hindi na naitago ang ginagawa ko. Pinatawag pala si Mano ng teacher ko na hindi ko alam. At sa gabing pag-uwi niya ay nakita kong galit na galit si Manong sa akin, papadudot. Ano tong ginagawa mo, Boyet? Bakit hindi ka pumasok, ha? Pumapasok po ako, Manong. Alam mo ba na sinungaling ay kapatid ng magnanakaw? Ayokong lumaki kang maging masamang tao, ha? Manong! Pinatawag ako ng teacher nyo. Sinabi niya sa akin na 2 linggo ka nang hindi pumapasok. Alam mo bang nagulat ako sa nalaman ko kasi ang alam ko pumapasok ka. Binibigyan pa kita ng baon.
Pinaghahandaan ng makakain dahil ayaw kong walang laman yung tiyan mo. Dahil nagkakasakit sa ulo ang walang kain. Boyet, para sa'yo to. Kaya wag kang magsisinungaling sa akin. Manong, kasi, nahirapan ako eh. Saka kumikita naman ako. Tsaka yung pinabaon yung pera, iniipon ko naman, di ko ginagastos. Ito, baon ko, tsaka yung kita ko. Boyet, naiintindihan mo ba ako? Pinapaaral kita, hindi kita inuobliga na magtrabaho. O kumita ng pera kapag araw ng pasukan. Kapag wala naman pasok, malaya kang gawin yung gusto mo. Magtrabaho, maglaro, ano pa problema? Ano ba mahirap na pumasok ka lang sa paaralan? Kasi, Manong, ano Sige, magsalita ka, makikinig ako. Ano? Gusto mo bang habang buhay na nasa magulong lugar na to? Gusto mo bang tumanda na katulad ko, ha? Nilamon na ng basura ang buhay na unti-unting nabubulok? Manong, sorry na po. Alam mo, anak na ang turing ko sa'yo. Naging responsibilidad na kita. Hindi na kita pwedeng pabayaan, Boyet. Hindi ako nagkaanak. Ayaw kong magkaanak, kaya hindi ako nag-asawa kasi takot ako eh. Takot ako sa responsibilidad. Kita mo naman, ano may bibigay ko magandang buhay sa pamilya ko? Sa magiging anak ko na mahirap pa ako sa daga. Ayoko maghirap ang magiging pamilya ko, ang magiging anak ko. Pero nung dumating ka, naisip ko, ako na ang pamilya mo. At wala na akong magagawa kundi ang bigyan ka ng magandang buhay sa abot ng makakaya ko. Kaya kita pinapaaral kasi ito ang aahon sa iyo sa kahirapan. Magkaroon ka ng ibang buhay. Huwag kang gumaya sa akin. Kasi ayokong tumanda ka na katulad ko. Manong, pasensya na po talaga. Kasi po, ang hirap-hirap naman po kasi mag-aaral eh. Marami po ako nakakaaway na mga bata. Di tapangan mo. Hindi pwedeng basta-basta ka na lang susuko. Ilaban mo yung sarili mo. Hindi ko naman sinasabing makipagsuntukan ka sa kanila. Sinasabi ko, umiwas ka sa gulo. Hindi mo naman ikagagaling kung papatulan mo sila eh. Lagi mong isipin na nasa paaralan ka para mag-aral. Para maging mabuting tao. Para paglaki mo, pwede kang pumili ng kahit na anong gusto mong maging. Pagsusumikapan ko. Pero yung kaya ko lang ha. Pwede kang maging security guard. Parang pulis lang din po yun pero nakatayo lang. Pero astig pa din. Tama. Basta wag lang maging katulad ko. Pwede ba yun? Opo. Ipangako mo sa akin ha? Opo, pangako po, Manong. Alam mo, may request ako sa'yo. Ano po yun, Manong? Magpapamasahe po ba kayo? Sige po, handa po ko. Ito naman, iba yung request ko. Ano nga po? Pwede bang tawagin mo akong tatay? Po? Ayaw mo ba? Naku, gusto ko po. Gusto ko. Tatay. Simula ngayon, ako na ang tatay mo. Opo, tatay. Gusto ko umakyat sa stage kasama mo kapag graduation mo na, ha? Ano po yung graduation? Kapag tapos ka na ng elementarya. Tapos ka na rin ng high school. Tsaka kapag magka-college ka na. Ang dami po palang graduation, no? Ang dami ko po palang pag-aaralan. Ba't ganyan yung mukha mo? Ang sasabi mo lang kanina, pinangako mo mag-aaral ka mabuti. Wala na, pasubo lang po ko Basta nandito lang ako. Naalalayan kita. Salamat po. Nang gabing yon ay hindi ako makatulog, Papa Dudut. Sobrang mahal ako ni tatay. Pinili niya akong kupkupin at pinili niyang ituwid ang buhay ko. Pinili niya akong mahalin at gusto niyang alisin ako sa kahirapan. Kaya naisip kong hindi ko dapat sayangin ang pagkakataon na ibinigay sa akin ni tatay. Doon ko ipinangako sa sarili ko na magbabago ako dahil gusto kong maging proud siya sa akin. Gusto kong mapatunayan sa kanya at sa sarili ko na kaya kong lumaban. Kahit mahirap, kahit galing sa basura, ay may mararating din sa buhay.
Noon ay hindi pa talaga malinaw na ang mga ginagawa ng mga bata sa akin ay isang klase ng pambubuli. Pero sabi ni tatay ay iiwasan ko na lamang ang mga yon at dapat mag-focus ako sa pag-aaral. Kaya naman sinunod ko yon, Papa Dudut. Pero hindi ko pa rin maiwasan na may mga masamang bata na inaaway ako. Minsan umuwi ako may sugat pero hindi ako sumuko. Araw-araw ay sinasabi ko sa sarili ko na baka bukas ay hindi na nila ako aawayin. Bawat pagpasok ko sa school ay parati akong nagdarasal na sana'y walang mambubuli sa akin at sana'y hindi ako pagagalitan ng teacher dahil hindi ko na naman naintindihan ang mga itinuro niya. Gusto kong maging mabuting estudyante. Gusto kong makatapos para sa pangarap ni tatay na makaakyat sa stage kasama ko. At syempre, naging pangarap ko na rin talagang makagraduate, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, araw-araw kong pinapatatag ang sarili ko. Ang nasa isip ko na lamang ay huwag biguin ang sarili ko at ang tatay na matupad ang pangarap naming dalawa. Kahit na walang araw na hindi talaga ako nilalapitan ng mga bully ay tuloy lamang ako sa pagsusumika para makuha ang diploma sa elementarya. Paunti-unti lang ang goal at doon ako nakafocus. Tinapangan ko talaga sa bawat pagsikat ng araw at sabi ko na sa gabi wala na naman ang mga bully at kasama ko naman si tatay. Pero ayun na nga, sa school ay sobrang hinahamak talaga ako. Kesyo nakatira ako sa basura, sa squatter, nangangalakal at ang baon ko ay galing daw sa basura. Kahit ano pang sabihin nila, iniisip ko na lamang na may pera naman sa basura at may pupuntahan itong pagsusumikap ko sa pag-aaral. Ngunit isang araw, ibang bully naman ang dumating. Nagkasakit si tatay, ibang klase palang bully ang sakit. Kailangan mo ring tapangan at buksain para magpatuloy sa buhay. Ilang linggo na siyang nangihina at kahit sinasabi niyang pumasok ako sa paralan ay mas pinili kong alagaan siya. Hindi pwedeng basta-basta ko na lamang pabayaan siya dahil alam kong hindi madali ang buhay kapag may dinaramdam, Papa Dudut. Tay, dahan-dahan lang po. Maupo na po kayo. Tay, kailangan niyo pong kumain para lumakas kayo. Di ba ito yung ginagawa niyo sa akin tuwing may lagnat ako? Alam mo, kaya ko naman yung sarili ko. Talaga si tatay oh. Ayaw talagang inaalagaan siya. Sige na, mag-ayos ka na. Maraming araw na hindi ka pumapasok. Hindi po tay, dito muna ako sa bahay. Ay nako, huwag na matigas ang ulo. Paano ka gagraduate niyan kung parati kang absent? Baka ibagsak ka ng teacher mo. Tay naman eh. Anong tay naman? Oh, sige na, pumasok ka na. Kakainin ko na itong pagkain. Eh, paano kung darating yung sinasabing demolition? Paalisin tayo rito. Sino kasama nyo? Kung nandito ako, masasamahan ko kayo. Hindi nila tayo mapapaalis. Naganda na yung mga kapitbahay natin ng mga ipambabato sa mga yon. Eh, nakita ko ron sa kabilang kanto. Grabe ginawa nila. Wala na hong nagawa yung mga nakatira dun. Paano kung saktan kayo rito? May sakit pa ho kayo oh. Eh, kung nandito ka, kaya mo ba ako ipagtanggol sa mga malalaking tao? Oh, kita mo, hindi ka makasagot. Basta dito lang ho ako. May mga inihandaan naman akong pambato sa kanila eh. Ito ang dahilan kung bakit gusto ko makapagtapos ka ng pag-aaral. Para hindi ka matatakot na paalisin sa bahay mo. Makakabili ka ng sarili mong bahay o may pera ka para umupa ng matirhan na may legal na titulo. Yung bang re-respetuhin ka ng mga tao. Tay,
Ang hirap po pala maging mahirap, no? Ang dami mong dapat gawin para lang hindi ka masasaktan at makuha mo yung respetong sinasabi nila. Kung hindi na talaga kaya, hahanap na lang tayo ng ibang mapapwestuhan. Siguro mas makakatulong sa mga tao yung itatayong barangay complex dito. Grabe naman po pala sila. Wala, ganun talaga eh. Oh, Tay, okay lang po ba kayo? Oo naman. Sige na, mamaya ako na ito ubusin. Tay, yung totoo. Mukhang kailangan ko lang maiga ulit. Sige ho. Salamat, Boyan. Baka nabinat ho kayo kakaisip sa demolition na yan. Siguro, pero okay lang ako. Tutulog ko na lang to, mawawala rin. Lalakas din ako. Sana po bumalik na sa dating lakas ang katawan nyo, Tay. Gagaling ako, anak. Tay, mukhang ito na ho yung demolition. Titingnan ko sa bintana. Tay, ito na nga ho yung demolition. Tay! Uy, Tay, gising! Tay, kailangan na nating lumabas. Tay! Tay, wag na ho kayong matulog. Kailangan na nating lumabas ng bahay. Tay, bakit parang hindi ka na humihinga? Tay! Tay naman, gumising ka na! Promise, papasok na ako. Hindi na matigas ulo ko. Gising na, Tay! Gising, Tay! Tulong nga! Ang tatay ko! Tulong! Tulungan niyo ako! Tay, hindi ka pwede mawala. Akit pa tayo sa stage sa graduation ko! Tay! Tay, wag mo ko iwan! Tay! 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 Papa Dudut, sobrang sakit balikan ng araw na yon. Lahat nagkakagulo dahil sa demolition habang binawian ng buhay si Manong, ang tatay ko. Kaya naman sobrang galit na galit ako sa mga taong nag-demolish sa squatter. Para kaming mga ipis na pinupuksa na lamang at pinapalabas sa aming mga lungga na parang basura sa lipunan na walang karapatang mabuhay ng may dangal. Tandang-tanda ko na kahit na hindi man natuloy yung sabi nilang end of the world noong 2012, para sa akin ay parang natapos at gumuho talaga ang mundo. Hindi ko alam kung kaya ko bang mabuhay na wala si tatay. Bakit ganon sila sa mahihirap? Pinapalis nila sa lupang yon para tayuan nila ng barangay hall, health center at basketball court. Bakit hindi kami tulungan na bigyan ng marangal na buhay? Nagsumikap kami araw-araw at hindi po kami batugan. Sana yung gobyerno ay nakita ang hinaing ng mga taong gusto lamang ng may masilungan at matawag na tahanan. Kasi ang mga taong ito ay hindi pinapangarap na maging squatter lang habang buhay. Pero sadyang may lapang tadhana at pagkakataon para sa kanila. Mahirap ang buhay. Mahirap makaahon sa kahirapan. Kahit sobrang sakit sa loob ko kasi hindi ko matutupad yung pangarap namin ni tatay, huminto ako sa pag-aaral kasi kailangan kong unahin ang kalam ng sikmura ko kesa sa pag-aaral. Pasalamat na lang ako dahil sa paghihikayat ni tatay na mag-aral ako ay natuto naman akong magbasa at magsulat. Pero syempre hindi ganon kalawak ang pag-intindi ko sa mga bagay-bagay. Basic lang at marunong din akong magbilang kaya alam kong humawak ng pera. At dumating ang isang bagay na masasabi kong mas malaki ang kikitain ko kesa sa pangangalakan. Ibang kalakal na ang ginagawa ko kahit 15 years old ako noon. Pinasok ko ang pagbebenta ng katawan. Nagbigay ako ng aliw sa mga parokyano. Wala akong pinipili. Tama. Nagaya ko sa nanay ko. Ang kaibahan lang ay hindi ako nabubuntis kasi lalaki ako. Sa bago kong trabaho ay nakagawa ako ng sarili kong maliit na bahay sa isang squatter din.
At sa bawat oras, hindi ko makakalimutan si tatay. Parating pabalik-balik sa utak ko ang sinabi niya sa akin na kailangang maiba ang buhay ko. Hindi pwedeng mabubulok ako sa squatter. Kalaunan ay nakapagtrabaho ako sa bar at doon ko nakilala si Nelia na naging girlfriend ko. Pareho kaming hamak na isang mamitang nagbibigay sa amin ng customer. Talagang ganyan ang susuotin mo? Masyadong maiksi naman, babe. Babe naman, parati mo na lang akong sinasaway. Sa trabaho natin, kailangan presentable tayo. Alam mo naman, puhunan natin ang ating mga mukha at katawan. Dapat maayos ang forma natin, no? Alam ko naman yun, pero sana… Ay naku, sana naman kaya ito mapupunta. Ayokong makipagtalo sa'yo, ha? Ay, ayokong malasin ang gabi natin. Nelia, hihingi sana ako sa'yo ng pabor eh. Ayan ka na naman. Gusto mo talaga maging manang ako sa harap nila? Paano ako kikita ng pera? Paano tayo makakaipon? Paano natin mababayaran tong upa sa bahay? Sabihin mo nga sa akin, babe. Alam ko naman yan. Ang sa akin lang, sana bawas-bawasan mo yung pagtanggap ng customer na… Na ano? Na ikakama ako. Diretsahin mo na. Babe, bago pa lang tayo maging tayo, ganito na trabaho ko. Ganito na si Nelia. Ganito na trabaho ko. Isang babaeng bayaran. At ganyan ka na rin. Ito talagang ayaw ko eh. Kapag ikaw pwedeng mangialam, kapag ako hindi. Iba kasi yung… Anong pinagkaiba? Pareho lang naman tayong nagbebenta ng katawan, Boyet. Kailangan natin to kasi hindi tayo nakatapos ng pag-aaral. Wala tayong makukuhang ibang trabaho na magbibigay sa atin ng malaking datong. Wala! Kaya wag na natin pag-usapan to. Ang mahalaga, mag-ingat tayo sa ginagawa natin. Pasensya na talaga. Hindi ko lang maiwasang magselos eh. Nako, hindi nakakain ng selos-selos na yan. At wag ka nga magselos. Trabaho lang naman lahat ng to eh. Parang artista. Aarte ka lang, paghusayan mo gaya ng gusto ng customer. Tapos, diba ganyan din naman ang ginagawa mo? Sa bagay. Iniisip ko lang na nagamit man nila ang katawan ko. Pero hindi naman ang kaluluwa ko. Ang lalim naman nun, babe. Kaya sana maipasa ko yung exam ko. Para makatapos ako kahit senior high man lang. Para makahanap din ako ng ibang trabahong matino. Gusto ko na kung magkaanak man tayo balang araw, magiging maayos na ang buhay natin. Mabibigay ko sa magiging anak natin ang buhay na maganda. Yung hindi naghihirap. Yung kaya natin suportahan kung ano yung gusto niya. Pag-aaralin natin yun hanggang kolehiyo. Ang taas talaga ng pangarap mo, babe. Pero tama, ayaw ko rin maranasan ng magiging anak natin ang hirap sa buhay. Naghihirap na nga tayo, ipapamana pa ba natin sa kanilang ganitong buhay? Papadudot na encourage ko si Nelia na mag-ALS. Sinubukan niya talaga, papadudot. Maraming beses na parang gusto na niyang sumuko pero parati ko pa rin siyang sinasabihan na para ito sa aming dalawa. Para pwede naming sabihin na may pinag-aralan kami. Pero dumating ang 2020, nagka-pandemic. Naging isang dagok ito para sa amin at maging sa mga kababayan natin. Naging mahirap ang buhay at nawalan kami ng customer kasi nga ay nasa bahay lahat ng tao. Ang daming restrictions. Pati ang ipon namin ay naubos dahil wala talagang trabaho. Naisipan ko na lamang kung talaga bang may Panginoon kasi puro pahirap na lamang ang naranasan ko. Nagsusumikap naman ako sa buhay pero parang ang hirap pa rin. Paano kaya kami magso-survive? Paano ang isang tulad naming dukha ang kakayaning mabuhay sa gitna ng pandemya?
na walang trabaho. Ang hirap talaga, Papa Dudut. Nakakadurog ng puso ang sitwasyon, nakakapanghina ng loob na para bang inalisan na naman kami ng pagkakataong mabuhay. Ang hirap pong maging mahirap at ang masakit ay maraming tao ang tingin sa amin ay palamunin. Nakapila lamang para sa ayuda at pasanin ng lipunan. Sa totoo lang po, Papa Dudut, gusto kong hingiin na sana'y magkapalit kami ng buhay para malaman niyang nagtatrabaho kami para mabuhay. Pero sadyang mailapang kapalaran sa kagaya naming salat sa buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi naging maganda ang pagsasama naming dalawa dahil sa sitwasyon, Papa Dudut. Ang hirap ng walang pera, walang customer and mahirap ang buhay sa panahon ng pandemic. At dahil nga sa mga restrictions ay nawalan kami ng hanap buhay. Siguro'y hindi lang kami, marami sa ating kababayan. Sana nga ay yun na ang huling pandemic sa mundo. At dahil nga sa hirap ay parati kaming nag-aaway at mainit ang ulo. Totoong nakaka-high blood ang walang pera. Pero nang malift ang mga restrictions ay unti-unting bumalik ang lahat. Nagkaroon na ulit kami ng trabaho at magkahiwalay kami ng bar. Nagkikita na lamang kami tuwing umuuwi ng bahay at ang importante ay magkasama pa rin kami. At gaya nga ng dati ay balik kami sa dating gawi, ang pagbebenta ng panandaliang aliw. Ang kumita ng pera, ang magtrabaho na kahit para sa iba'y mabaho pa sa basura ang ginagawa namin. Para sa akin ay wala akong pakialam dahil wala naman akong inaapakang tao. Wala akong hinahamak. Gusto ko lang kumita ng pera pero isang umaga'y nagulat ako nang umuwi si Nelia sa bahay, Papa Dudut. Babe! Babe, anong nangyari sa'yo? Teka, may mga pasa ka. Sino may gawa sa'yo nito, ha? Babe! Nakakatakot siya. Sinaktan niya ako. Sino? Ba't ganito ginawa niya sa'yo, ha? Yung customer ko. Matapos niya akong pabuyin, balak niyang hindi ako bayaran. Kaya umalma ako. Pero sinampal niya ako ng malakas. Tumilapon ako sa kama. Tinadyakan niya ako. Pinagsususuntok. Ang sakit. Ang sakit-sakit, babe. Hayop siya. Kilala mo ba yon? Hindi. Hindi ko kilala. Pero kapag nakita ko siya, mamumukaan kong demonyong yon. Bakit nangyari sa'yo to? Kung alam ko lang na ganun siya, hindi na ako sumama sa kanya. Ayoko na. Ayoko na sa lintik na buhay na to. Nakakapagod. Pasensya ka na, Nelia. Kung nandun lang sana ako eh. Naipagtanggol sana kita eh. Ang dami nitong mga sugat at pasa mo. Mawalang hiya talaga sila. Kahit noon pa man, kung sino pa yung angat sa buhay, sila pa ang may asal demonyo. Siguro nga, ito na yung panahon na ihinto ko ng ganitong trabaho. Ayoko na. Kaya, magsusumikap ako. Mag-aaral ako. Gusto ko makapagtapos para makakuha ng matinong trabaho na hindi yuyurakan ng pagkatao ko. Tama yan. Papangako ko sa'yo na balang araw. Ire-respeto tayo ng mundo. Hindi na tayo mamalitin. Hindi na tayo bababuyin. Magiging tao na ang tingin sa atin. Babe!
Ilang linggo ring nagpagaling si Nelia sa mga natamo niyang sugat at pasa, Papa Dudut. Sobrang nakakagulat na may tao talagang gagawa ng ganon. Pasalamat na lang ako at hindi niya tinuluyan. Nakakasama pa rin ng loob, bagamat masaya pa rin ako dahil nakakasama ko pa rin ang babaeng mahal ko. Pareho kami nag-aral sa ALS hanggang sa graduate ako ng senior high school. Kaya hindi pa rin ako makaalis sa trabahong pagbibigay aliw, Papa Dudut. Kailangan ko pa rin ng pera para sa training ko bilang security guard. Sabi ko sa sarili ko na malapit na talaga at makakawala na rin ako sa kadena ng kahirapan. Pero nagkaroon ng problema. Nilagnat ako at ilang araw nang hindi ito gumagaling. Nagsilabasan na rin ang mga rashes sa aking katawan at ang lalapan ng ubo ko. Dahil sa halos hindi ako makapagtrabaho na ay napilitan akong pumunta sa health center. At natuklasan ko ang isang nakakagulat na katotohanan na ayaw kong marinig. Nang mga oras na yon ay parang nag-flashback lahat ng hirap na pinagdaanan ko. Ang iniwan ako ng aking ina, ang pangungutya ng tiyaheng ko kaya ako lumayas sa Cavite, ang pagiging palaboy sa lungsod, ang pagkupkup sa akin ni Tatay Manong, ang kanyang mga pangaral at pangarap na makapagtapos ako at maging security guard. Ang oras nang mawala siya sa buhay ko. Ang araw na akala ko'y mawawala na sa akin si Nelia dahil sa nangyaring pananakit sa kanya. Nasabi ko na lamang sa sarili ko na sa dinami-rami ng tao sa mundo ay bakit ako pa? Bakit sa akin pa nangyari ito? Babe, ang tagal mo namang bumalik. Akala ko kung napano ka na. Halika, kumain ka. Babe, bakit parang tulala ka? Anong sabi ng doktor? Na-check ka ba? Nakapunta ka ba sa center? Naku, sana pumayag kang samahan kita. Pwede ko namang isarado muna tong tindahan eh. Boyet? Bakit? Akala ko, malapit ko nang matupad ang pangarap ko eh. Akala ko magiging security guard na ako. Magiging maayos ang buhay ko. Teka, ano bang nangyari? Doon ako galing sa center. Sumailalim ako sa mga test. Anong resulta? Ano bang test ang ginawa nila sa'yo? Alam mo, gusto ko sanang ilihim pero karapatan mong malaman ng totoo kasi magkarelasyon tayo. At baka... Ano bang nangyayari? Pinapakaba mo naman ako eh. Magsalita ka, Boyet! Iniisip ko kung saan ko kaya nakuha to. Naalala ko, may naging customer ako. Ayaw niya maglagay ng protection. Malaki ang binayad niya sa akin. Pumayag na ako. Kasi isang beses lang naman eh. Teka, huwag mo sabihin nagpositibo ka. Patawarin mo ako, Nelia. Bakit mo ginawa yan? Akala ko kasi ano eh. Ibig sabihin, hindi. Patawad, Nelia. Patawad. Ibig sabihin, nahawaan mo na ako? Boyet naman! Bakit ka pumayag makipagsiping na walang proteksyon?
Ang tagal-tagal na natin sa trabahong to! Nagawa mo pa rin maging bobo! Tukso ako ng pera! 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 Natukso ka sa pera! Pero ano naging kapalit, ha? Buhay natin! Ayoko buhayin! Ayoko magkasakit! Ayoko magka-AIDS! Ayoko! Nelia, patawarin mo ko! Nindig ka! Magagawa mo yung pagiging mo ng tawad! Alam ko hindi madali ito. Pero hirap na ako eh. At kasalanan mo yun! Tanga! Nelia! Nelia! Nindig na buhay ito! Kailan ba tayo lulubayan ng malas? Kapag wala na tayo sa mahirap na mundong to! Nelia, hindi tayo mamamatay. Ha? Sabi ng doktor, hindi ito katapusan ng buhay natin. Sabi niya, pumunta ka rin sa center para mapatest ka rin. Pareho natin gagamutin ang mga sarili natin. Malalabanan natin to. Lalaban tayo, Nelia. Lalaban tayo, Nelia. Ha? Lalaban tayo. Parang teleserye ang naging buhay ko, Papa Dudut. Masalimuot, pero kahit ganito ang nangyari ay nagpapasalamat pa rin ako dahil may pag-asa pa rin. All is well pa rin ang buhay kahit minsan pakiramdam namin ay binigo kami ng kapalaran. Kahit na hindi kami gaanong guminhawa ay nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil buhay kaming dalawa. Siguro ay baka hindi na kami magkakaanak kahit sabi ng doktor ay may chance naman basta under gamutan at alaga ng mga doktor. Pero tinanggap na rin namin ni Nelia kung hanggang dito na lamang kami. Masaya pa rin ako dahil kasama ko si Nelia at nagagawa naming mamuhay ng normal araw-araw. Ang mahalaga ay hindi namin nakakalimutang inumin ang gamot. Naging SG din po ako, Papa Dudut, at si Nelia naman ay nakapagtapos ng senior high school pero hindi na siya nagtatrabaho. Focus siya sa aming sari-sari store. Kahit maliit lang ang kinikita ay maayos naman ang naging takbo nito. Ang importante sa ngayon, Papa Dudut, ay buhay na buhay kami at may mga NGO na handang tumulong sa katulad namin. Sana sa mga nakikinig sa programa ninyo ay gusto kong ipaabot sa lahat na sana'y huwag kayong mandiri sa mga taong may HIV dahil hindi naman nakakahawa ang HIV kung walang sexual contact at blood-to-blood contact. Hindi nakakahawa ang HIV kapag nakikipagkamay, paggamit sa isang baso, pag-upo sa tabi ng isang may HIV, paglangoy sa swimming pool, sa ubo at sipon. Sana'y maging malawak ang kaisipan natin at sana'y napulutan ng aral ang naging buhay ko ng ating mga kabarangay. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Boyet. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagbuo ng pamilya ang isa sa mga nakakasabik na parte ng buhay ng tao. Dahil lahat ay kailangang simulan sa umpisa kung saan ay kasama mo ang kabiyak mo sa buhay. Ang sulat na ating babasahin ngayon ay pinadala ng ating kabarangay na si Aika.
Isang magalang na manugang at mapagmahal na asawa. Isang babaeng umasa na magsisimula sila ng kanyang asawa kung saan silang dalawa lang ang magkasama. Pero dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari ay may mga planong hindi kaagad nasunod. Kinailangan nilang tumira pansamantala sa bahay ng mami ng kanyang asawa. Maayos naman sa umpisa ang pakikisama niya sa pamilya nito. Pero para kay Aika, iba pa rin ang nakabukod silang mag-asawa. Dumating naman ang oras na nagawa nilang bumukod ng bahay pero nandun pa rin ang pakiramdam na para bang nakatali pa rin sila sa pamilya nito. Paano nga ba makukumbinsi ni Aika ang asawa niya na mag-focus ito sa kanilang pamilya? May mali nga ba sa gusto niyang mangyari para sa kanilang pamilya? Masyado na nga ba siyang nagiging makasarili? Gusto mo na bang malaman kung bakit mas pinili ni Aika na bumukod silang mag-asawa ng bahay? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Minsan ba ay nakasamaan mo na rin ang loob ang pamilya ng kapareha mo? Nagawa mo bang makipag-ayos sa kanya? Si Aika kaya? Paano niya pinili ang desisyon na gagawin niya para sa kanyang sariling pamilya? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Matagal ko ng pangarap noon na magkaroon ng sariling bahay kung saan ay makakasama ko ang pamilya ko. Yung pamilya ko na nagsimula at nabuo ng dahil sa wagas na pagmamahalan. Pero hindi naging madali para sa akin bago ko natupad ang pangarap na yon. Napakarami ko ring pinagdaan ng pagsubok para lamang masabi ko na tuluyan na kaming naging masaya ng pamilya ko. Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Aika. 37 years old at nakatira dito sa Cavite. Ang pakikinig sa radyo ang halos araw-araw na libangan ko dito sa bahay. Lalo na kapag wala akong ibang kasama. At kailanman ay hindi naalis sa inyong istasyon na Barangay LS 97.1 ang radyo namin. Pinaka-paborito ko rin ang programa ninyo na Barangay Love Stories. Dahil palaging may life lesson na naiiwan ng bawat istorya na inyong iniere. At sana'y makapag-iwan din ng aral sa ating mga tagapakinig ang kwentong ito ng buhay ko. Nakilala ko ang first boyfriend ko si Ponzi sa isang church service. Maraming taon na ang nakalipas. Sa unang beses pa lamang na nagkwentuhan kami ay magana ang loob ko sa kanya. Kaya nga nasundan pa ang araw na nagkita at nagkasama kami. Nauwi yon sa ligawan, nasundan ng ilang taon na relasyon. At nauwi sa planong pagpapakasal, Papa Dudut. Naayos mo na bang listahan para sa invitation card na ipapaprint natin, mahal? Oo, ayos na yun. Na-double check ko na rin kagabi yung listahan. Sige, isasabay ko na sa pag-send ng email mamaya dun sa supplier na nakuha natin. Okay. Mahal, tumawag nga pala yung pinsan ko. Nagre-request siya na kung pwede raw tayo magdagdag ng vegetable dishes sa menu natin sa reception. Vegetarian kasi siya. Walang problema. May mga seafood din naman akong pinalagay sa menu para sa reception natin. Hindi rin kasi siya kumakain ng seafood. 100% vegetarian kasi siya eh. Ganon ba? May iba kasi akong kilala na vegetarian pero kumakain pa rin ng seafood. Pero ako nang bahala na magpadagdag ng vegetable dishes sa menu natin. Thank you, mahal ko. Wala yun. Iilan lang naman ang bisita sa kasal natin. Kaya gusto ko na ma-enjoy nilang espesyal na araw sa buhay natin.
Ay, thank you talaga kasi palagi mong pinagbibigyan ng lahat ng request ko. Nag-give and take lang naman tayo kasi pati ikaw, pinagbibigyan mo rin naman ng mga request ko. Kagaya nung kunin nating ring bearer at flower girl yung 2 pamangkin ko. Tapos pumayag ka rin na isama natin sa bridesmaids yung 2 pinsan ko. Kilala ko naman sila, kaya ayos lang din sa akin. Oh, magmerienda muna kayo. Nagluto ako ng ginataang bilo-bilo para sa inyo. Ilalagay ko na tong tray ng pagkain dito sa lamesa at kumuha na lang kayo, ha? Ayan, sakto. Kasi nagugutom na rin ako sa ginagawa naming pag-aayos dito para sa kasal, Mami. Kaya nga naisipan ko na magluto ng paborito mong merienda. Thank you po, tita. Anong tita? Sabi ko naman sa'yo na mami na rin ang itawag mo sa akin. Sige po. Mami. Kukuha na po ako nitong mangkok ng ginataang bilo-bilo at nagugutom na talaga ako. Sige lang, Ponsi. May mga kailangan pa ba kayong asikasuhin o idagdag para sa kasal nyo? Halos kumpleto na rin po lahat. Hindi rin naman po kasi sobrang daming iimbitahan namin sa kasal kaya kaunti lang din ang dapat na asikasuhin. Maganda nga yung ganyan na pamilya at ilang kamag-anak at kaibigan lang ang invited. Para hindi na rin kayo masyadong mapagod sa pag-aasikaso ng lahat. Ay, ano palang balak nyo pagkatapos ng araw ng kasal nyo? Ang ibig kong sabihin, saan nyo balak na magstay habang hindi pa pwedeng tirhan ng bahay nyo? Napag-usapan na po namin ni Ponsi ang tungkol dyan. Uupa po muna kami ng apartment para sa aming 2. Tama po si Aika, Mami. May nakita na rin po ako na apartment na malapit lang din sa opisina ko. Mangungupahan pa kayo? Opo, pero yung mura at maliit na apartment lang po ang balak naming upahan pansamantala. Para rin po makatipid kami kahit paano sa gastos. Kung nagtitipid pala kayo, bakit hindi na lang muna kayo dito tumira sa bahay natin? Mas makakatipid kayo kaysa umupa pa kayo ng apartment. Tapos kapag naayos na yung bahay na pinapagawa nyo, saka kayo lumipat doon. Pwede naman po pero ang napag-usapan po kasi namin ni Ponsi, uupa na lang muna kami ng apartment para hindi kami sumiksik dito sa inyo. Ay malaki tong bahay namin kaya wala kang dapat alalahanin. Wala rin namang ibang gagamit ng kwarto ni Ponsi kapag umalis siya, kaya dumito na lang muna kayo. Kesa magbayad kayo ng pang-upa sa apartment, idagdag nyo na lang yung pambayad dun sa pinapaayos nyong bahay. Alam mo, mahal, tama si Mami. Dito na lang muna tayo sa bahay namin pagkatapos ng kasal natin. Magre-resign ka na rin naman sa trabaho mo, di ba? Oo. Sakto. Hindi ka mabobore dito sa bahay kasi makakasama mo si Mami at ang mga kapatid ko kapag nasa trabaho na ako. Ano? Ayos lang ba sa'yo? Sige, ayos lang. Walang problema sa akin, mahal. Papadudot ilang buwan ding nanligaw noon sa akin si Ponsi. Siya pa nga nagsabi na gusto niyang makilala ang mga magulang ko na noon ay nakatira sa Bulacan. Taga Bulacan kasi talaga ako at sa Cavite lang ako na-assign na magtrabaho. Kaya doon na rin ako halos tumira. Nang dalhin ko siya noon sa Bulacan at pinakilala sa mga magulang ko bilang manliligaw ko, kagad siyang nagustuhan ng mga ito. Natuwa sila kasi pala kwento daw si Ponsi at napaka-komportable nilang kausap ito. Pagkalipas ng 1 linggo pagkatapos ko siyang ipakilala sa mga magulang ko ay sinagot ko na rin si Ponsi, Papadudot. Ang pakikipagrelasyon kay Ponsi ang desisyon na kahit kailan ay hindi ko pinagsisihan. Wala kasi siyang ibang pinaramdam sa akin kung hindi puro pagmamahal lang. Ang dami niya na ring naging plano noon para sa future namin. Sa first anniversary nga namin, nagulat ako sa naging regalo niya sa akin. Kumuha na pala siya ng bahay na hinuhulugan para sa aming 2. Halos maiyak ako noong gabi na yon kasi pakiramdam ko. Parang nananaginip lamang ako. At ilang buwan ang lumipas, nagplano na rin kami na magpakasal. Dahil hindi pa maayos ang bahay namin noon ay tumira muna kami sa bahay ng mami ni Ponsi kasama ang kapatid niya, Papadudot. Ayan, malapit nang maluto tong piniprito kong itlog. Ang bango naman ng niluluto ng asawa ko. Anong mabango rito? Pritong itlog lang to. Hindi pala yan yung mabangong naaamoy ko. Ikaw pala yun, kaya pala lalo ako nagugutom. Paamoy nga ulit ako sa asawa ko.
Mahal, tigilan mo nga yung pag-amoy na ginagawa mo sa leeg ko. Baka umuwi na si Mami at makita niya tayo. Ano naman kung makita tayo ni Mami? Mag-asawa naman tayo eh. Mahal, nakakahiya pa rin. Tsaka may pawis na ako kasi ang dami kong niluto para sa almusal natin. Ang aga mo ngang nagising, mahal. Hindi na kita namalayang umalis sa tabi ko. Naghihilig ka pa kasi kanina nung magising ako. Tapos ayan, nakapagluto na ako ng tosino, sinangag at itong mga sunny side up egg. Teka, ilalagay ko lang tong luto ng itlog sa plato. Napakasipag naman talaga ng mahal ko. Pero nahirapan ka bang makatulog dahil sa paghilik ko? Hindi ka naman malakas humilik, mahal. Huwag ka mag-alala. Akala ko napupuyat kita dahil sa lakas ng hilik ko eh. May oras na nagigising ako sa madaling araw pero nakakatulog din naman ako kagad. Kapag gano'n na nagigising ka ng dahil sa hilik ko, tapikin mo lang ako kahit sa braso. Kahit ilang tapik pa hanggang sa maalimpungatan ako tumigil sa paghilik. Basta wag mo lang akong sasampalin ng malakas ha. Grabe ka naman. Hindi ko naman kailangan gawin na sampalin ka pa para lang huminto ka sa paghilik mo. Baka lang kasi naiinis ka kasi nga napuputol yung sarap ng pagtulog mo. Nasanay naman na ako kaya hindi mo kailangan na mag-alala ng ganyan. Masasanay ka talaga kasi araw-araw na tayo magtatabi sa kama. Teka, magbabanyo lang pala muna ako. Sige, patapos naman na ako rito. Ipagtitimpla na rin kita ng kape mo. Okay na siguro tong 5 pritong itlog para sa amin? Ilalagay ko na sa lamesa tong plato ng mga pinrito kong itlog. Ang bilis namang uminit sa labas ngayon, oh. Oh, Aika. Hi, Mami! Saan po kayo galing? Sa Zumba session sa may clubhouse. Kapag ganitong araw ng linggo, maaga talaga akong pumupunta doon para magpapawis. Kaya po pala nung gumising ako kanina, nakita ko po kayong lumabas ng bahay. Oo, maaga rin kasi talaga kaming nag-uumpisa para hindi gaanong abutan ang sikat ng araw. Kung gusto mo, pwede ka ring sumama sa akin doon. Magandang exercise ang Zumba para sa katawan natin. Naku, wala po akong hilig sa mga Zumba o exercise pero sige po. Sasama po ako minsan kapag sinipag ako. Sakto rin po ang uwi niyo kasi katatapos ko lang po magluto ng almusal natin. Naku, hindi pala kita nasabihan tungkol sa almusal ng mga anak ko. Bakit po? May mali po ba sa niluto ko? Ay, yung dalawang nakababatang kapatid kasi ni Ponzi, magkaiba sila ng gustong luto sa itlog. Yung isa, gusto niya na puro egg white lang. Yung bunso ko naman, gusto niya na yung egg yolk lang ang para sa kanya. Kaya kailangan na magkahiwalay ang prito ng egg white sa egg yolk. Since luto na to mga to, hindi po ba pwede na ihiwalay na lang natin yung egg yolk sa egg white? Naku, hindi nila kakainin kapag ganun ang ginawa natin. Pero sige, ako na lang ang magpiprito mamaya ng para sa kanila. Sigurado naman ako na hindi pagising yung mga yon. Kukuha lang ako ng pamalit kong damit para makaligo na rin muna ako. Papadudot pangalawa sa 4 na magkakapatid ang asawa ko. Ang ate niya ay wala na sa bahay dahil may sarili ng pamilya na nakatira sa ibang bansa. Ang 2 mas nakababata niyang kapatid ay nag-aaral pa noon sa kolehiyo. May kayang pamilya ni Ponzi dahil maraming negosyo ang mami niya. Malaki rin ang bahay nila kaya may sarili kaming kwarto ng asawa ko. Pero sa totoo lang, ayoko sa ideya na doon muna kami mag-i-stay sa kanila pagkatapos ng kasal namin. Ang gusto ko kasi talaga ay magkaroon kami ng solong bahay ni Ponzi. Kaya nga naiyak ako sa tuwa noong malaman ko na kumuha na si Ponzi ng bahay para sa aming 2. Isang foreclosed na bahay ang nakuha ni Ponzi, pero marami ang kailangang ayusin doon. Kaya medyo natagalan talaga ang pag-aayos niya doon. Kaya naman wala akong naging choice kung hindi ang pumayag na doon muna tumirapan samantala sa bahay ng mami niya pagkatapos ng kasal namin. Magkasundo naman kami ng mami ni Ponzi, Papa Dudut. Hindi lang talaga ako sanay na maraming kasama sa bahay. Siguro kasi solong anak ako ng mga magulang ko. At nang lumipat ako sa Cavite para magtrabaho ay solo ko rin ang apartment na tinitirhan ko noon.
Pero nang tumira ako sa bahay ni Ponce, sobrang nanibago ako, Papa Dudut. Ang dami kasi namin sa bahay at hindi rin ako sanay na may ibang tao na inaasikaso. Tapos ay pumayag pa ako na mag-resign sa trabaho kaya palagi lang talaga akong nasa bahay. Advice din kasi ng OB ko na tutukan ang pag-aalaga sa katawan ko para mabigyan ko na kaagad ng anak ang asawa ko. Ang sabi naman ni Ponce, pansamantala lamang yon. Sa oras na maging tuluyan ng maayos na ang sariling bahay namin, lilipat na kami kaagad doon. Kaya naman wala akong nagawa kung hindi ang sumang-ayon na lamang sa kanya. Iniisip ko na lamang na maswerte ako kasi mabait ang biyenan ko. Hindi siya yung kagaya ng mga napapanood ko sa teleserye kung saan ay nagiging kontrabida ang mga biyenan. At ginagawa ko na lang ang lahat ng makakaya ko para pakisamahan lahat ng mga tao sa bahay ni Ponce, Papa Dudut. Ay, buti na lang wala masyadong traffic pa uwi. Mabuti naman at nakauwi ka na, mahal. Akala ko nga maiipit pa ako sa traffic kasi Friday ngayon. Oo nga, tapos araw din ng sweldo kaya ina-expect ko rin na mas late ka pang makakauwi. Gusto ko na nga matapos ang meeting namin kanina kasi inaantok na rin talaga ako. Nagugutom ka ba? Hindi. Sigurado ka? Pwede ko namang iinit yung dinner namin na tinola kanina. Busog pa ako kasi umorder din ng pizza yung manager namin kanina. Kaya may pagkain kami habang nagmi-meeting. Yun talagang dahilan kung bakit inantok ako kasi nabusog ako dun sa pizza. Ay, makahiga nga muna dito sa kama natin. Sandali lang, ikukuha muna kita ng pambahay. Mamaya na. Huwag ka munang umalis dito sa tabi ko. Hindi ka ba muna maliligo o magpapalit ng damit? Mamaya na. Payakap muna ako sa asawa ko. Ito, yayakapin kita ng sobrang higpit. Ay, ang sarap naman talaga ng yakap ng asawa ko. Nakakawala ng pagod. Gusto mo i-massage kita? Mamaya na lang, mahal. Mas gusto ko magpahinga dito sa mga yakap mo. Bakit nga pala gising ka ng ganitong oras? Pasado 11:00 na rin ah. Ang totoo, kanina ko pa rin gusto magpahinga pero hindi ako makatulog. Bakit? May masakit ba sa'yo? Masama ba pakiramdam mo? Walang masakit sa akin at ayos lang din ang pakiramdam ko. Ano lang, nasa kwarto kasi ngayon ng bunsong kapatid mo yung mga kaibigan niya. Mga kaklase niya yata yun. Ah, oo. Mga kaklase niya nga yun. Nabanggit ni Mami kahapon na may kailangan silang tapusin na research paper kaya mag-overnight sila dyan. Masyado ba silang maingay kanina? Medyo maingay nga sila. Puro lalaki kasi sila doon sa kabilang kwarto tapos ang lalakas pa ng boses nila. Nag-video game pa nga yata sila kasi ang lakas ng sound ng TV nila doon. Hindi ko nga alam kung nagawa ba nila yung sinasabi mong research paper nila. Pasensya ka na sa kanila, mahal. Medyo maingay talaga sila kapag magkakasama. Okay lang naman pero sana naisip nila na may iba pa silang kasama dito sa bahay. Katabi pa naman natin yung kwarto nila kaya rinig ko talaga yung mga ingay nila. Gusto mo ba nakausapin ko yung kapatid ko bukas? Wag na, hindi naman na kailangan kasi tumahimik naman na sila bago ka dumating. Tsaka hindi lang siguro ako sanay na may ganun kaingay sa gabi. Siguro nga, mahal. At kapag naulit pa yung pag-iingay nila ng 10 oras ng gabi, kakausapin ko na talaga siya. Pero wag mo siyang aawayan kasi baka magkaroon kayo ng issue ng dahil sa akin. Oo, hindi ko gagawin yan. Alam mo naman kung gaano ako kahinahon kapag may gusto akong ayusin na gusot sa ibang tao. Pwede rin naman nasanayin ko na lang muna ang sarili ko sa ingay nila. Minsan lang naman sila pumunta dito sa bahay, 'di ba? Kapag sem break nila, mas madalas sila dito sa bahay, mahal. Ganun ba? Sige, mukhang kailangan ko na rin talagang masanay sa ingay nila. Pasensya na talaga, mahal. Basta kapag naulit pa to, kakausapin ko ng kapatid ko para hindi nila maistorbo ang pagpapahinga mo. Papa Dudut, bukod sa naninibago ako dahil may mga ibang kasama kami sa bahay, nahirapan din akong makisama sa mga kapatid niya. Dahil mga estudyante pa sila ng panahon na yon. Nakakalimutan nilang may iba silang kasama sa bahay na hindi sanay sa ingay nila. Madalas akong napupuyat lalo na
kapag nag-i-sleep over ang mga kaibigan ng kapatid niya sa bahay. Hindi ko nga alam kung paano nakakatulog kaagad si Ponzi kahit maingay sa bahay. O baka dahil sanay na siya sa mga ganong ingay ng kapatid niya at mga kaibigan nito. Bukod doon ay nagiging issue ko rin ang pagiging makalat ng mga ito sa bahay. Lalo na kapag wala pang biyanan ko. Ayoko kasi talaga na makalat sa lugar kung saan ako nakatira. Kaya mabilis na umiinit ang ulo ko kapag nakikita ko na wala sa tamang lalagyan ng mga sapatos o tsinelas na ginagamit nila. Pati na ang pagliligpit ng pinagkainan nila ay madalas na ako ang gumagawa. Kasi kung hindi ko gagawin yon ay tatambak lamang yon sa lababo hanggang sa hapunan. Pero tiniis ko na lamang ang lahat ng yon bilang pakikisama sa kanila. Hanggang sa dumating ang panahon na sa wakas ay nagdalang tao na rin ako, Papa Dudut. Ang sarap talaga nitong ginataang tulingan na luto nyo, Mami. Tama po si Ponzi. Isa po to sa pinakapaborito ko na niluluto nyo. Mabuti pa kayo, gusto nyo yung ginataang tulingan ko. Yung dalawang kapatid kasi ni Ponzi, nag-order pa ng pagkain para doon kainin sa mga kwarto nila. Hindi kasi talaga nila gusto kapag yan ang niluluto ko. Kaya po pala hindi sila sumabay sa atin na maghapunan. Nung nakita nila kaninang naglilinis ako nitong isdang tulingan, sinabi kaagad nila na o-order na lang sila ng pagkain nila. Ang sabi ko nga, ipagpiprito ko na lang sila ng manok pero ayaw din nila. Baka po may iba rin silang trip na kainin sa hapunan, Mami. Mukhang ganun na nga. Nakita ko na burger at fries ang in-order nilang pagkain. Mabubusog po ba sila sa mga in-order nila na pagkain? Ganun talaga ang dalawang yun, mahal. Kapag hindi nila trip ang ulam, matik na burger at fries ang i-order nilang pagkain. Sa kanilang magkakapatid, yung dalawang yun talagang pinakapihikan pagdating sa pagkain. Ayaw nila ng may gata o magulay na pagkain. Madalas ang gusto nila mga inihaw o piniritong karne ng manok at baboy. Di ba ganun din si Daddy? Nakwento niyo po dati? Oo, doon talaga sila sa daddy mo nagmana na hindi rin palakain talaga ng gulay. Buti na lang po mahilig sa gulay si Ponzi. Mabuti na lang at sa akin siya nagmana pagdating sa bagay na yon kahit na hindi ko siya kamuka. Ay, kamusta nga pala yung check-up mo kanina? Maayos naman po, Mami. Wala naman po nakitang problema ang ubigay ni ko sa pagbubuntis ko. Mabuti naman. Ilang buwan na nga uli yan? 5 months na po. 5 months pa lang pala yan. Pero parang masyado ka na yatang malaki, Aika. Po? Ano pong ibig niyong sabihin, Mami? Parang ang bilis mong tumaba. Mukha naman pong sakto lang ang laki ng katawan ni Aika, Mami. Normal din naman daw po ang weight niya, sabi ng doktora niya kanina. Nako, minsan hindi yun basta nakikita sa timbang. Magugulat na lang kayo sa next follow-up check-up niya. Kailangan ng bantayan ng mga pagkain ni Aika. Nung magbuntis kasi ako, hindi talaga ako lumobo ng sobra. Halos tiyan ko na nga lang ang lumaki sa akin nun. Nakita ko nga po yung ibang picture nyo nung pinagbubuntis nyo yung bunsong kapatid ni Ponzi. Grabe, ang payat nyo pong magbuntis talaga. Hindi kayo sobrang tumaba o kahit na manas man lang? Sexy talaga magbuntis si Mami. Lahat ng mga pregnant photos niya, parang hindi siya buntis kapag tinakpan ang tiyan niya. Mahilig din kasi kung mag-exercise kahit buntis ako. Kaya nga ikaw, Aika, sumama ka na sa akin minsan sa clubhouse kapag Sabado at Linggo ng umaga. May mga light Zumba session naman sila para sa mga buntis na kagaya mo. Pwede nga yun, mahal, no? Sabi naman ni doktora kanina, pwede ka ng mga light exercise. Makakatulong din daw yun para hindi ka mahirapang manganak. Ayun naman pala! May advice na rin sa'yo ang doktora mo kaya sumama ka na sa akin sa Sabado. Ipapakilala kita dun sa mga kumari at kaibigan ko. Sigurado ko na mag-i-enjoy ka rin kapag nasubukan mo ng isang beses. Wala po kasi talaga akong hilig sa ganyan. Subukan mo lang, mahal. Feeling ko mag-i-enjoy ka rin kapag nakasanayan mo na. Tingnan mo si Mami, mas mukhang bata kaysa sa edad niya. Nakakabata naman kasi talagang kahit na anong klase ng exercise.
Kaya samahan mo na ako kahit minsan lang na magsumba, Aika. Sige po, Mami. Sasamahan ko po kayo sa Sabado. Papa Dudut, nung una talaga ay sinubukan ko rin na isuggest kay Ponce na kumuha muna kami ng pansamantalang apartment. Kasi ayoko talaga sa ideya na doon kami tumira sa kanila. Pero nang sabihin niya na malaki ang matitipid namin, kung doon muna kami sa biyenan ko ay wala na akong naisip na pwedeng idahilan para hindi sumang-ayon sa kanya. Tama naman kasi ang sinasabi niya na malaki ang matitipid namin. Malapit kasi ang bahay nila sa opisina kung saan siya nagtatrabaho. Kaya wala talaga akong choice kung hindi ang pakisamahan ng lahat ng kasama namin sa bahay. Kaya lang, mula nang magbuntis ako ay parang lalong kinailangan kong magdagdag ng mahabang pasensya sa bahay na yon. Naging madalas kasi ang pakikialam ng biyenang ko sa pagbubuntis ko. Pati na ang paglaki ng katawan ko ay pinupuna niya. Kahit pa ilang beses na naming sinabi na normal naman ang timbang ko. Samantalang ang mga magulang ko ay bihirang magbigay ng kahit na anong paalala na alam nilang pwedeng makaapekto sa damdamin ko. Bilang isang buntis, nagiging emosyonal talaga ang isang babae. Mabilis kaming mainis, masaktan o maiyak. Kaya naman ilang beses kong pinigilan na magpakita ng kahit na anong inis sa tuwing kaharap ko ang biyenang ko na may sinasabing hindi masyadong maganda, Papa Dudut. Papa Dudut, ang mami halos ni Ponce ang kasama ko sa ilang buwan ng pagbubuntis ko. Malayo kasi ang mga magulang ko kaya minsan lang silang makadalaw sa Cavite. Pero madalas naman silang tumatawag para kumustahin ako. Laking pasasalamat ko na lamang din at nagsilang ako ng napakalusog na baby. Nang makauwi kami sa bahay ni na Ponce, naging maasikaso naman kahit papaano sa akin ang mami niya. Ayun nga lang, napipilitan akong sumama kay mami ng ilang beses sa pagsusumba niya sa clubhouse. Kahit na hindi ko to nai-enjoy talaga. Kasama rin namin si baby na noon ay pinapasyal at pinapaarawan naming saglit. Hindi man ako kasing payat ni mami, hindi naman ako sobrang taba pagkatapos kong manganak noon. Pero palagi niyang pinapaalala na kailangan ko pa rin ng mga light exercise. Tapos may mga oras pa na naiistorbo ng ingay ng mga kapatid niya ang pagpapahinga ko dahil sa ingay kasama ng mga kaibigan nito. Mabuti na lang, mas malalim ang tulog ng baby ko kaya hindi ito kaagad nagigising. Ang lahat ng pagod na nararamdaman ko noon, kaagad na nawawala kapag hawak ko na ang baby ko. Totoo pala yung sinasabi nila na ang pagkakaroon ng anak ang isa sa mga pinakamasayang bahagi ng buhay ng isang babae. At ilang buwan pa ang lumipas noon. Sa wakas ay nakalipat na kami ni Ponce sa sarili naming bahay, Papa Dudut. Sa wakas, naiayos ko na rin tong sofa dito sa sala. Wala na kaming malaking gamit na naiwan sa labas ng bahay. Pwede na akong maupo at makapagpahinga muna dito. Ay, sumakit ang likod ko kakabuhat ng malalaking gamit namin ah. Mahal, ito na ang kape at banana bread. Magmerienda ka muna. Ilalagay ko na sa lamesa tong merienda natin ha, kumuha ka na lang. Sakto mahal, nagugutom na rin talaga ako. Ang ganda ng pagkakaayos mo ng mga gamit dito sa sala, mahal. Mabuti at nagustuhan mo ang pagkakaayos ko dito. Oo, sakto ang pwesto nitong sofa at yung lamesa dito sa sala. Pati na yung TV stand dyan sa harapan natin. Relaxing ang pwesto ng panonood natin habang nakaupo tayo dito sa sofa. Ang bibigat nga din ng mga gamit na pinaasa ko kanina, lalo na tong sofa. Sabi ko naman sa'yo, huwag muna tayong bumili ng malalaking gamit kanina sa mall. Ayos lang, kasi importante na malagyan na ng mga gamit ng bagong bahay natin. Kaya pinagsabay-sabay ko nang bilhin kanina tong mga furniture at ibang appliances. Mahal, ang sarap nitong banana bread ah. Saan mo binili to? Diyan lang sa labas.
Buti nga may malapit na bakery dito sa bahay natin. Hindi ako mahihirapang bumili ng pang-almusal o merienda natin. Mukhang masarap din yung iba nilang tinda na tinapay dun. Tapos may malapit din na sari-sari store na halos katapat lang ng bakery na nakita ko. Sakto. Hindi mo na kailangan pumunta sa malayo para makabili ng mga pagkain at iba pang kailangan dito sa bahay. Oo, kina mami kasi ang layo ng mga tindahan mula sa bahay nila. Kaya hindi ako masyadong nakakalabas noon. Kaya nga kapag nag-grocery si mami, maramihang supply na talaga ng pagkain at iba pa niyang kailangan ng binibili niya. Ayaw niya rin kasing lumabas-labas ng bahay kasi malayo talagang tindahan dun sa bahay eh. Sa bagay, nakakatamad talaga na maglakad ng malayo kung toyo o suka lang naman ang bibilhin mo. Mahal. Pasensya na pala kung hindi na ako nakatulong sa pag-aayos dito sa sala. Ang tagal kasi bago nakatulog ni baby sa kwarto. Ayaw niyang tumigil sa pag-iyak mula nang makauwi tayo galing sa mall. Narinig ko nga. Mukhang naninibago pa rin siya hanggang ngayon dito sa nilipatan natin. Pangatlong araw pa lang din kasi natin ngayon, kaya sigurado kung nakakaramdam pa rin siya ng pagbabago sa paligid niya. Pero grabe, ang sarap sa pakiramdam na nakatira na tayo sa sarili nating bahay. Simula pa lang to, mahal. Simula pa lang to ng pagtupad natin sa mga pangarap natin. Oo, sa wakas. Mas nararamdaman ko nang naaabot natin ang mga plano at pangarap natin. Pasensya na, mahal, kung medyo na-delay ng konti ha. Hindi mo kailangang humingi ng pasensya. Dahil alam ko naman na ginagawa mo ang lahat para sa pamilya na to. Basta babawi ako sa inyo ng anak natin, mahal. Ito na ang totoong simula ng pagtupad ko sa mga pangako ko sa iyo bilang asawa mo. Papadudot, pakiramdam ko noon ay natupad na ang isa sa matagal ko ng pangarap. Yung makalipat kami ng asawa ko sa sarili naming bahay kasama ang anak namin. Sobrang saya ko talaga at naging maasikaso ako sa mag-ama ko. Bungalow type of house nga pala ang nilipatan namin ni Ponzi. May 2 kwarto, maluwag na sala at kusina. Meron ding gate sa labas, garahe at garden kung saan talaga namang nagsimula akong mag-alaga ng maraming halaman. Maaga rin akong gumigising noon para mag-asikaso kay baby at sa almusal ng asawa ko. Bukod sa pag-aalaga sa anak namin at pag-aasikaso sa bahay, ay naging libangan ko rin talaga ang pag-aalaga ng mga halaman habang nakikinig sa iyo, Papa Dudut, sa radyo. Wala na akong mahihiling pa ng panahon na yon. At akala ko, magtutuloy-tuloy na ang kasiyahan namin na yon. Pero hindi pala. Dahil nagsimula ang pagtatalo namin ni Ponzi nang magdesisyon siyang ganapin ang first birthday ng baby namin sa bahay ng mami niya, Papa Dudut. Ang dami namang hugasin dito sa lababo. Makapaghugas nga muna. Mahal? Anong ginagawa mo dito sa kusina? Hindi mo ba nakikita? Maghuhugas ako oh. Oo nga, nakikita ko. Ang ibig kong sabihin, bakit ikaw ang gumagawa niyan? Nakita ko kasi natambak yung mga hugasin dito sa lababo kaya inasikaso ko na. Tsaka hindi naman ako hahanapin sa sala kasi nandun si baby kasama ang mami mo at ang mama ko. Ay, ang dami naman mga baso rito. Dapat pala disposable na lang ang ginamit natin. Tulungan na nga kita sa pagliligpit mo, mahal. Wag na, kaya ko na to. Sige, ako na lang magpupunas ng mga mababanlawan mo ng baso at plato mamaya. Paubos na rin pala tong dishwashing liquid. Ay! Teka, alam ko meron pang isang bote si mami na nakatabi dito eh. Hanapin ko lang saglit dito sa kahon sa may lamesa. Nakita ko na. Eto, mahal oh. Lagay mo na lang muna dyan sa tabi. Gagamitin ko yan pag wala nang laman tong bote sa lababo. Sige. Mahal? Galit ka ba? May dahilan ba para magalit ako? Hindi ko alam. Parang wala naman. Wala naman pala. So bakit mo natanong kung galit ako? Mahal, ano ba talagang problema? Sabihin mo na sa akin. Wala akong problema. Eh ano ngang kinakagalit mo? Okay, sige. Hindi ako galit, mahal. Medyo naiinis lang ako.
Naiinis ka saan? Hindi mo ba talaga alam kung saan ako naiinis? Dahil ba to sa birthday party ni baby na dito natin ginawa sa bahay ni Mami? Hindi na ako magsisinungaling. Oo ang sagot ko sa tanong mo na yan. Akala ko ba okay lang sa'yo? Paanong hindi magiging okay sa akin? Nakapagdesisyon ka na. Pasensya na, mahal. Akala ko kasi ayos lang talaga sa'yo. Mahal, alam mo kung gaano ako ka-excited na makalipat na tayo sa wakas sa sarili nating bahay. At akala ko ganun ka rin, na masaya ka rin kasi may sarili na tayong bahay. Masaya naman ako. Sino bang may sabing hindi? Kung talagang masaya ka, bakit kailangan mo pang pumayag na dito mag-celebrate ng first birthday si baby? Mahal, first birthday to ng anak natin. Alam mo ba kung gaano kahalaga yun? Sina mama at papa nga kanina pa nagtatanong kung bakit hindi raw tayo nag-celebrate sa bahay natin. Akala nila, kaya tayo lumipat tong nakaraang buwan para saktong dun tayo mag-celebrate sa bahay natin. Pero hindi. Hindi natin ginamit yung pagkakataon na gawing mas espesyal sana ang birthday ni baby. Mahal, huwag ka nang umiyak. Naiinis lang ako kasi sobrang excited ko na gumawa na tayo ng maraming memory sa sariling bahay natin. Tapos parang magkaiba naman pala tayo ng mga plano sa buhay. Parang hindi ka naman talaga masayang tuparin lahat ng pangako mo sa akin. Mahal, hindi totoo yan. Sorry na. Matagal na rin kasing naplano ni Mami tong birthday party ni baby. Pero ito, promise ko sa'yo, sa mga susunod na birthday party niya, doon na natin palagi gagawin sa bahay natin. Hindi na tayo magsa-celebrate sa ibang lugar. Papadudot, bago pa man sumapit ang first birthday ng baby namin ni Ponzi ay marami na kaagad akong naisip na plano noon. Gusto ko na gawing espesyal ang first birthday party ng baby namin. At syempre gusto ko na gawin yon sa bahay namin. Pero 2 linggo bago ang araw na yon, nag-dinner kami sa bahay ng biyenan ko. Nagulat ako nang alokin ni Mami si Ponzi na doon sa bahay niya ganapin ang first birthday party ni baby. Pero mas nagulat ako nang pumayag kaagad si Ponzi sa sinabing yon ng mami niya. Dahil ayoko na magkaroon kami ng isyo ng biyenan ko, sumang-ayon na lang din ako sa sinabi niya kahit sobrang labag sa loob ko. First birthday kasi yon ng baby namin at naniniwala ako na dapat doon yon ganapin sa sariling bahay namin. Nang dumating nga noon ang mga magulang ko sa first birthday party ni baby, pasimple silang nagtanong kung bakit hindi sa bahay namin ginanap ang party na yon. Sinabi ko na lang na matagal nang napagkasunduan ni na Ponzi at ng biyanan ko na ganapin yon sa bahay nila, Papa Dudut. Papa Dudut, nagkaayos din naman kaagad kami ni Ponzi noon. Nangako kasi siya na sa mga susunod na birthday celebration ni baby ay doon na yon gaganapin sa bahay namin. Naintindihan niya naman daw ang point ko na gusto kong mas maramdaman ang pagsisimula namin bilang isang pamilya. At hindi namin magagawa yon kung halos araw-araw kong dumalaw sina Mami sa bahay namin. Mabuti na lamang at nabawasan na ang oras ng pagbisita niya nang minsang magkasakit ang bunsong kapatid ni Ponzi na kinailangan itong asikasuhin. Napapansin ko na rin noon na may mali sa asawa ko. Siguro maliit na issue lamang yon pero napapadalas na ang pagtatalo naming dalawa. Ayoko pang aminin noon pero napapansin ko nang may pagkamamas boy si Ponzi. Hirap na hirap siyang tanggihan ang mga request ng mami niya. Hindi naman sa nilalayo ko siya sa pamilya niya. Pero meron na kasi kaming sariling pamilya. Pamilya na dapat ay mas tutukan niya, Papa Dudut. Mukhang mas okay na tong pagkakaayos ko sa Christmas tree namin. Mas naging makulay na siya dahil sa mga dinagdag ko na decoration. Sa wakas natapos din ako maglinis ng kotse sa garahe. Mahal, tignan mo tong Christmas tree natin. May napansin ka ba? Parang naging mas makulay siya. Dinagdagan ko kasi yun ng mga decoration. Naglagay ako ng gold ribbon dito sa may bandang ibaba. Silver snowflakes dito sa gitna. At mga red flashball dito sa bandang itaas.
Yung unang pagkakaayos ko nito, puro flashball at maliliit na bell lang ang nakasabit eh. Kaya namili ako ng mga pandagdag na decoration. Kaya pala mas naging buhay ang dating nitong Christmas tree natin. Talaga? Mas gusto mo ba to kaysa sa unang pagkakaayos ko nito ng 1 linggo? Oo, mahal. Mas gusto kong pagkakaayos mo ngayon dyan sa Christmas tree. Ay, mabuti naman. Parang pang-4 na beses ko na yatang inaayos sa mga decoration nito. Napansin ko nga yan. Na palagi kang may napapansin sa mga decoration na nakasabit dyan. Gusto ko kasi na sobrang ganda nito lalo na sa Pasko. Yun din naman ang gusto ko, mahal. Kaya nga sobrang thank you sa effort na ginagawa mo para mas mapaganda pa ang Christmas tree natin. Wala yun. Siyempre excited lang talaga ako na mag-celebrate ng first Christmas kasama si baby. Nabalot ko na nga rin pala yung mga regalo natin para sa ibang inaanak natin. Nandyan na rin sa ilalim ng Christmas tree. Parang ang daming regalo nito ah. Hindi pa nga kumpleto yan eh kasi may mga regalo pa ako na hindi napabalot. Yung mga regalo natin sa mga pamangkin natin at mga kapatid mo. Mabuti na lang talaga at maaga tayong nakapamili. Ayoko rin kasi talaga nang nakikipagsiksikan sa mga tao sa mall. Kahit alam ko na mas malaki ang discount kapag malapit ng Pasko, hindi pa rin tayo pupunta doon. Mas pipiliin ko pa rin yung araw na makakapamili tayo ng wala masyadong stress. Ay naku, ako rin. Ayoko na masyadong stress kapag namimili tayo lalo na't kasama natin si baby. Naalala ko tuloy nung tuwang-tuwa siya habang nasa mall tayo. Ang dami niya kasing nakikita na bago sa paningin niya. Kaya dalasan natin ng pamamasyal para hindi siya manibago sa tuwing lalabas tayo. Mabuti naman at naisip mo yan. Dahil plano ko na ring sabihin sa'yo yan. O nga pala, bukod sa buttered shrimp, smoked salmon pasta at graham de leche, ano bang request mo na iluto ko para sa Noche Buena natin? Okay na yun, mahal. Ang dami na nga nung mga binanggit mo eh. 3 klaseng pagkain lang yung sinabi ko. Oo, alam ko. Pero hindi mo na kailangan damihan ng iluluto mo. Sigurado kasi ako na marami ring iluluto si Mami para sa Noche Buena. Baka hindi na natin matikman lahat kung dadamihan natin ng dalang pagkain sa bahay niya. Teka, tama ba ang pagkakaintindi ko sa sinabi mo, mahal? Doon tayo magno-Noche Buena sa bahay ni Mami? Oo, mahal. Hindi ko na kasi natanggihan si Mami nang mag-request siya sa akin. Alam ko na dapat first Christmas natin to ngayon dito sa bahay natin. Pero pagbigyan na natin si Mami kasi dito naman natin sa bahay sasalubungin ng bagong taon. Papadudot na gulat ako nang sabihin ni Ponce na doon kami magpasko sa bahay ng mami niya. First Christmas celebration dapat namin yon sa sarili naming bahay. Pero mas pinili niya na gawin yon sa bahay ulit ng mami niya. Ang nakakainis pa doon, yung paggawa niya ng desisyon na hindi man lang tinatanong kung ayos lang ba sa akin. O siguro'y alam niya rin na hindi ako tatanggi pa. Kaya hindi niya na ako tinatanong pa. Sobrang nahirapan talaga akong itago ang inis na nararamdaman ko noon. Gustong gusto kong awayin ang asawa ko. Pero dahil ayoko na dumating ang araw ng Pasko na hindi kami magkasundo ay pinakalma ko na lamang ang sarili ko. Kahit paano ay kumalma naman ako nang mangako siya sa akin na dito kami sa sarili naming bahay magse-celebrate ng bagong taon. Tinupad naman ni Ponce ang pangako niya na yon sa akin pero ang hindi ko inaasahan noon. Kasama naming sasalubungin ng bagong taon ang mami at mga kapatid niya sa bahay namin, Papa Dudut. Salamat sa pag-aasikaso niyo sa amin ng mga kapatid ni Ponce, Aika. Walang anuman po, Mami. Sana po nag-enjoy kayo sa pagse-celebrate natin ng bagong taon dito sa bahay namin. Siyempre naman. Ang sasarap ng mga hinanda mong pagkain. Sabi ko naman po sa inyo, mas masarap na magluto ngayon ng asawa ko eh. Napansin ko rin yan sa dami ng mga nakain ko kagabi. Masarap din po yung mga dala niyong pagkain. Ang dami pa nga pong natira dito sa amin. Ayaw niyo po ba talagang dagdagan yung pagkain na iuuwi niyo sa bahay niyo? Oo nga po, Mami. Ang dami pa pong pagkain na natira dito sa amin. Ayos na yung mga binalot ko kanina at nilagay sa kotse. Alam nyo namang napakaselan ng 2 kapatid mo. Kapag alam nilang nakailang init na yung pagkain, nawawala na sila ng gana. Grabe, ang seselan nga po talaga ng mga yan sa pagkain. Kaya nga hindi rin talaga masyadong madami ang niluluto ko para hindi masira at masayang sa bahay namin. Aika,
Sigurado ka ba na ikaw nang bahala sa lahat ng kalat at ligpitin na naiwan namin sa bahay nyo? Opo, Mami. Kayang-kaya na po namin ni Ponsi yun. Pasensya na at medyo naging makalat yung dalawang anak ko ha. Ayos lang po. Tuwang-tuwa naman si Baby sa kanilang dalawa kagabi. Oo nga po. Hanggang ngayon ang himbing ng tulog ni Baby sa kwarto namin. Namiss lang din ng mga kapatid mo yung anak mo. Kaya dalas-dalasan nyo sana ni Aika ang pagdalaw sa bahay. Sige po, Mami. Basta maluwag ang schedule ko, dadalaw po kami sa inyo. Mabuti naman kung ganon. O sige, pupunta na ako sa sasakyan namin at baka naiinip ng mga kapatid mo doon. Salamat uli, Aika ha. Happy New Year sa inyo. Happy New Year din po, Mami. Mag-iingat po kayo. Bye-bye. Ako na magsasara nitong gate. Sige, mauna na akong pumasok sa loob ng bahay. Unahin ko munang linising itong mga nagkalat na unan at kumot dito sa sala. Mahal, ako na lang magliligpit ng mga pinagkainan natin sa lababo. Ikaw ang bahala. O gusto mo unahin ko munang ayusin ang mga kalat sa garden? Ang sabi ko, ikaw na ang bahala, di ba? Hindi mo naman kailangan magtaas ng boses, mahal. Tanong ka pa kasi ng tanong. Pwede naman gawin na lang kung anong gusto mong unahin. Kasi yun naman lagi ang ginagawa mo, di ba? Wala ka naman talagang pakialam sa opinion ko o kahit ano pang sabihin ko. Mahal, alam mong hindi totoo yan. Mag-asawa tayo, kaya… Kaya bigla ka na lang gumagawa ng desisyon. At hindi mo man lang tinatanong kung okay lang ba talaga sa akin. Tungkol ba to sa pagse-celebrate natin ng bagong taon kasama sina Mami? Oo! Ahika, tinanong naman kita tungkol doon at ang sabi mo, ayos lang nakasama natin sila na salubungin ng bagong taon. Ponsi, tinanong mo yan sa akin nung nandyan na sa labas sina Mami. Alangan namang humindi ako at paalisin ko sila, di ba? Alam mo, akala ko talaga naiintindihan mo na ako pero hindi pala! Sorry. Akala ko talaga walang issue sa'yo na kasama natin ang pamilya ko. Wala naman talagang issue sa akin na makasama natin sila. Ang issue dito, hindi mo pinapaalam sa akin na maayos yung mga desisyon na ginagawa mo. Akala ko ba dalawa tayo sa relasyon na to? Pamilya tayo, di ba? Bakit hindi ko maramdaman yon? At bakit ayaw mo hayaan na makapagsimula tayo ng tayo lang ng anak natin? Ponsi, hindi naman sa pinagdadamot kita sa pamilya mo. Pero sana naman, hayaan mo na makapagsimula tayo ng tayong tatlo lang ng anak natin. Yung tayong tatlo lang dito sa sarili nating bahay. At hindi natin magawa yon kung palagi tayo nakadikit sa mami mo. Yun lang naman ang hinihiling ko. At sana maintindihan mo kung bakit hinihiling ko to sa'yo. Papadudot bago dumating ang mami at mga kapatid ni Ponsi ay nakapagluto na ako ng handa para sa amin. Simple lang ang mga niluto ko kasi tatlo lang naman kami noon sa bahay. Yun pala ay mali ang inaasahan ko na mangyayari sa pagsalubong namin ng bagong taon. Nagulat na lamang ako ng bandang 8:00 ng gabi noon ay dumating ang biyenan at mga bayaw ko. Ang dami nilang dalang pagkain at doon pa lang, alam ko na kaagad ang plano nilang gawin. Nang makita ni Ponsi ang pagtataka sa mukha ko'y ngumiti lang siya at sinabi niya sa akin na tumawag raw sina Mami para sabihin na on the way na ang mga ito papunta sa bahay namin. Kumbaga hindi na rin siya nakatanggi sa mga ito. Wala naman akong pinakitang hindi maganda sa Mami at mga kapatid ni Ponsi ng gabi na yon. Kagaya ng dati pinilit ko na lang na pakalmahin ang sarili ko at pakisamahan sila. Pinilit kong gawing natural ang ngiti sa mga labi ko at ang tono ng boses ko sa tuwing kausap ko sila. At bago tuluyang sumikat ang araw kinabukasan ay nagpaalam na rin silang uuwi na sa bahay nila. Hanggang sa mga oras na yon, pinapakalma ko pa rin ang sarili ko. Kasi ayoko magkaroon kami ng issue ng manugang at mga bayaw ko. Mukha namang nag-enjoy sila noon sa bahay at hindi nila naramdaman na may inis na akong pinipigilan noon. Hindi naman sa nagiging unfair ako kasi parang nilalayo ko na si Ponsi sa pamilya niya. Pero gusto ko lang talaga papadudot na maintindihan ni Ponsi
kung paano kami dapat na magsimula. Na hindi kami pwedeng laging nakadikit sa pamilya niya. Na dapat sinasali niya ako sa paggawa ng mga desisyon na makakaapekto sa akin at sa anak namin. Masasabi ko na yon ang pinakamalalang naging pagtatalo namin noon. Kasi pakiramdam ko, hindi niya pa rin ako sinasama sa bawat desisyon na ginagawa niya. Pagkatapos ng araw na yon ay sinuyo ako ni Ponce at humingi siya ng sorry sa akin, Papa Dudut. Inamin niyang naging pagkakamali niya sa relasyon namin at nangako siya na mas magiging responsable siya bilang asawa ko at daddy ng anak namin. Masasabi ko naman na tinupad niya yon dahil pagkatapos ng araw na yon ay nagagawa na niyang tanggihan ang mga request ng mami niya na pumunta kami sa kanila. O kapag gusto nitong pumunta sa bahay namin, gumagawa ng dahilan ng asawa ko para hindi yon matuloy. Hindi naman namin sila iniiwasan sa lahat ng oras. May mga araw rin na pinagbibigyan namin sila. Pinaparamdam lang namin na mas gusto naming simulan ang pamilya namin nang hindi kami umaasa sa ibang tao. Salamat po, Papa Dudut, kung sakali man na mabasa ninyo ang sulat kong ito. Sana'y nakapag-iwan ng aral ang kwento namin ng asawa ko. Hindi masama ang matutunan nating bumukod para makapagsimula ng isang bagong buhay at pamilya. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko. And more power sa inyong programang Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Aika. Maraming salamat, Aika, sa tiwala at oras na ibinigay mo para makapagbahagi ng iyong kwento dito sa aming programang Barangay Love Stories. Totoong hindi naging madali ang mga pinagdaanan mo, lalo na sa pagsisimula ng iyong pamilya. Pero humahanga ako sa naging katatagan na ipinakita mo para maabot ang iyong mga pangarap. Tandaan mo na hanggat alam mong wala kang sinasaktan o tinatapakan na ibang tao kailanman, ay hindi mali ang desisyon na pinipili mo, lalo na kung ito ay para sa kasiyahan ng iyong pamilya. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.